hindi pa yon seryoso. Hmm. At nung nag-high school na ako, naging seryoso na ako sa ng Okay. volleyball. Ilang time po na maglaro sa regional? Ngayon lang. First time? First time. Ay, ayun. Sige. So, kamusta yung preparation niyo for first time ng regional? We undergo a 2 weeks training. It was very kapoy. Okay. Sa 2 weeks, is it It's not enough? no, it's not really enough. But you all did your best. But we Okay. will do our best. So, ma'am, ito ba yung first sports mo, yung volleyball? From from bata ka pa? Oo. Bakit nakailigan mo maglaro ng volleyball? My sister was once a volleyball player, and when they were playing volleyball, I joined, and Okay. yeah, Ilang taon ka na, ma'am? 15. Sige. Ma'am, mensahe mo para sa mga players, ma'am, at sa mga teammates. My teammates, I'm very grateful for them. We are helping each other, and for our upcoming games, we will do our best, and we will. And the most important thing is to have fun. So, kamusta yung feeling na ito yung tinawag kanina ng best player of the game? I wasn't expecting to be the best player of the game, since my teammates are very good. And for me, it's not about being the player of the game. It's about having teamwork and giving the best for the team and for our coaches. Ano yung position mo ma'am, sa Open spec. Negros Oriental. Yes, Bombo Miyano, ang matong payag ni Mama Whitney Libes, ang naging best player of the game, batok sini ang siya sini nga team nga Negros Oriental at Schools Division Office. Kaya ko na kontrakapan ang City Hall Schools Division Office, Bombo Miya. Bombo Denver, congratulations no sa aton yung mga atleta kay ti deserve na nila kung ano ya biyang ila subong nga ang kakadagan kay ti grabe nila sakripisyo. Bombo Denver, aside sa kapoy, pulaw, painit, paulan, Bombo Denver, syempre financial amo gid nang isa sa mga challenge no ang financial gid kay ti kabudlay magiho kung wala ka sang igasto. Bombo Denver. Insakto gid Bombo Miyano kasi ako naman when it comes sa may mga athletes kinanglan gid ini sang bulig financial na sila sini nga mga training equipment and as well as ang time man no kasi biskan may ara na sang provide nga training equipment hindi pa gid ang gamiton bala sa mga ilapang PT pakadto sa mga training events sila sa mga trainers Bombo Miyano sila sa ilaman sila pag-maintain sila sini sang ila sini kabugaton sila sini nga health kinahanglan man nila sang vitamins mo na kinahanglan gid sang financial no ang aton nga mga atleta Bombo Mia. Salamat gid Bombo Denver. Ini si Bombo Denver Quijano and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. The 2026 Negros Island Regional Athletic Association Meet Update. Madamong gid nga salamat sa report ni Bombo Denver Quijano live dito sa Panad Park and Stadium. Masako subong mga kabombo ang atong mga atleta aga pa lang nagapreparar na kag ang gusto lang naton matabo safe sila mga kabombo samtang gina-execute nila no ang ila dara nga mga goals kag ti syempre samtang nagapatigayon sa mga paghampang sports event sa mga nagkalain-lain dira nga mga area sa Bacolod City. Hindi lang actually sa Panad Park and Stadium, may mga pila pa kita ka mga venues sa mga ball games, iban pagid no, baseball, softball, football, kag syempre may ara sa mga contact sports, amuning wrestling, boxing, taekwondo, kag syempre may ara man kita subong sang gymnastics. Ara yung mga kabombo, may mga lain ina nga mga location, mostly mga indoor. Sa mga outdoor activities, amo gid niyang medyo challenging sa karon bangod sa panahon o kun sa tiempo. Tung maghalong gid ang tanan, especially mga student athletes, kag kun may ara gid sang tsansa nga magpahuway gid gilayon.
Ang El Nino sa karon may possibility nga maliwat, pero tani hindi lang kuno kay kun maghambal kaya nga daan El Nino mga kabombo, grabe ang init. Kung ang init nga gakabatsaga naton subong daw ga aliwasan na ta, maghambal kaya gani nga El Nino. Ati grabe man no, malitik ang duta. Hindi lang diriya sa Pilipinas, pero di syempre sa bilog nga pungso, bilog man nga kalibutan. Hindi lang kita ang apektuhan. May possibility nga magsaka na naman ang presyo sang kun ano dira. Subong gasaka gataas ang presyo sang gatong, mataas na ang presyo sang kuryente, sang tubig, sang tanan, kag kabudlay magiho basta tuman kainit. Ang aton subong nga heat index diri sa Pilipinas naga-range abi pinakanubo siguro mga 26 sa mga ano na guro ya mga highlands like mga Baguio, Benguet, mga muna siguro, pero kung ara ka lang gid sa mga flat abi o kung nanubuan nga part no, wala iya sa nabukid nga part ati ma-experience kayo sang 39, 40 and worse gani sa Palawan yung mga kabombo ang pinakataas to nga na record nga heat index is 44 degrees Celsius. Wow, do ginasugba no, do ginalitso nang imo ya nga pamatsyag. So maghalong gid ang tanan kag ti ang ginaton man diri nga ginapangamuyo mga kabombo nga ti indi gid no matam-an ang mga atleta kag safety gid dapat ang unahon sang tanan. Ang kinagamo, konflikto sa Middle East, ang nakaapekto na sa karon no, sa presyo sang gatong diriya sa Bacolod City kahapon na kita gid naton no nga nagalungo ang mga driver sang sila ang nagapundo mga kabombo sa mga gas stations kay syempre wala man nagsaka ang pliti amo man sa gihapon, pero ang presyo sang gatong ang nagataas nagasaka. Ang Department of Transportation naghahanda sa karon sang 2.5 billion pesos nga fuel subsidy mga kabombo para iniya sa mga drivers. Kag sunod diri sa kay Secretary Giovanni Lopez nga ginmanduan na niya ang road sector nga umpisahan na ang pagdocument agod nga mapatuman no ang mga subsidies kung maglabot na sa $80 kada barrels ang presyo sang langis. Kag na-review naman sa karon sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB ang mga petisyon nga ti kinahanglan kuno magpataas sang plete. Imagine mga kabombo no, kabudlay kay nga once may ara gani sang isa ka country nga pila dira ka mga countries nga may ara sang kinagamo, mostly maapektuhan man no ang pila ka mga pungsod especially sa mga supply. Amo ginaang budlay ang nagato nga daan essential gid niya sa pagparan sa mga negosyo, planta, kag ti syempre sa transportation. Ang kinahanglan lang diri mga kabombo is pasensya gid siguro. Pasensyahanay na lang tani no kung magsaka ang plite ti matipid-tipid na lang kita siguro danay kung duwa ka rice ti amo na ni ang tion mo nga mag-diet 1.5 rice lang danay ang imo nga kaunon kay para may iaman ka pa sa imo yang nga plite. Hambaga ni nila subong walking era o kung running era. Kung pwede mo man lang ma-walk, walk ka na lang Kung pwede mo naman lang dalagan ka na lang. Pero ang problema naman sugataon mo naman ang nagatagi nga init no. Mabulad ka naman sa initan. Amo na daya ang budlay. So ma-adjust ang tanan, ma-adjust gid ni ang tanan mga kabombo kag stay tuned man kamo syempre sa mga balita, updates sa Bombo Radio Bacolod kay i-deliver man nato na ang mga fresh kag mga dalagko nga mga balita nagakatabo sa bilog nga kalibutan kag sa pungsod Pilipinas kag diri mismo sa Negros Island Region kag sa Bacolod City.
Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 59 minutos na nakaligad sa takna nga alas 6 aga. Madamo gid nga salamat sa mga nagupod sa ato diri sa Bombo Report Second Edition. Standby naman kamo, magasunod na ang Bombo Network News. Sa katapusan, akong inyo ning inalagad, Bombo Mia May Francisco. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Kag agriculture, forestry land use sectors. Kung wala sang nagakaigo nga tikang ang greenhouse gas emissions, nagikan sa transport ang mahimo nga magsaka sa 65% sa 2050. Apang ang successful action angot si greenhouse gases ang makareduce sang transport emissions by 68%. Ang mga battery electric vehicles kung ma-charge sa low carbon electricity ang may manubo nga greenhouse gas emissions sang sa internal combustion engine vehicles sa bilog nila nga life cycle. Mga kabombo, hagan-hagan lang sa paggamit sang cellphone. Ang excessive o kung sobra-sobra nga screen time ang mayara sang physical. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-4 sa buwan ng Marso taong 2026. Sa ating mga headlines, House Justice Panel boboto ngayon para sa sufficiency in substance ng dalawang impeachment complaints sa laban kay Vice President Sara Duterte. Hearing proper posibleng simulan pagkatapos ng Holy Week. Ang Pilipinas at South Korea naman nagkasundong palalimin pa ang ugnayan at kooperasyon, lumagda rin ng 10 kasunduan. Samantala, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at South Korean President Lee Jae-myung binigyang diin ang kahalagahan ng international-based orders. Ang South Korean President naman suportado ang chairmanship ng Pilipinas sa ASEAN 2026. Abangan din ang update kaugnay dun sa abogado ni former President Rodrigo Duterte na nais linawin ang naging papel ni former Senator Trillanes sa kaso dyan sa International Criminal Court. Sa international news, tutukan po mamaya pag-atake ng Iran, mas lumawak pa si US President Donald Trump. Itinanggi namang hinikayat sila ng Israel para umatake sa Iran. Samantala sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, ang United Kingdom nagpadala na rin ng mga counter-drones sa Cyprus. Sa ating balitang palakasan, ang Pinay tennis star na si Alex Ayala bagyang bumaba ang ranking pero masaya pa rin sa kanyang patuloy na pamamayagpag sa international scene. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nagpahayag si Negros Oriental Representative Janice Digamo ng sapat na batayan kaugnay ng video umano ng pagbabanta ni Vice President Sara Duterte para sa impeachment complaint. Git niya, hindi maaaring baliwalain ang mga kahalintulad na uri ng pahayag dahil nagdudulot ito ng aktwal na panganib. Bilang balo ng isang pinaslang na gobernador, partikular na nga ang nangyari sa kanyang mister na si Ruel Digamo, ay binigyang diin niya na ang mga banta ay maaaring mauwi sa katotohanan na karahasan. Dahil dito ay naniniwala siya na malinaw na misconduct ang ginawa ng pangalawang Pangulo. Dapat umano ito na isailalim sa proseso ng impeachment. Naritong naging bahagi ng pahayag ni Representative Janice Digamo. Threats can turn into actual harm. Nangyari po yun sa amin. In the same way, when the VP reportedly made statements implying harm to the President, the First Lady, and the former Speaker, those statements are serious, even if phrased as conditional. Kasi words from someone in her position carry weight. It can intimidate other officials, it can influence decision, and even undermine public trust. That is why in impeachment terms, such conditional threats are considered sufficient in substance. It's not just the wording that matters, it's the effect and potential for harm.
Tinigyan mga kabombo ng kinatawan mula sa Negros Oriental si Representative Janice Digamo. Ganito rin ang sentimiento ni na Representative Leila de Lima maging ng Makabayan Black members dahil sa napakasensitibo manong mga pahayag ng pangalawang Pangulo. Kaugnay po niyan, sa ikatlong araw nga po ng deliberasyon ng impeachment complaints laban sa Vice President, ang House Justice Panel boboto na po sa sufficiency in substance ng dalawang impeachment complaint ngayong araw. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Ever, inihayag ni Representative Jervil Luistro ang nagsisilbing chairperson ng House Committee on Justice na boboto na ang komite ngayong araw sa sufficiency in substance na kompleto ang deliberasyon sa ika-4 na impeachment complaint na inendorso ni Representative Benny Abante at Representative Paulo Ortega. Ayon kay Luistro, kapag idineklarang may sapat na batayan ng ika-3 at ika-4 na reklamo, maglalabas agad ng notice sa respondent na may 10 araw para magsumite ng sagot. Susundan ito ng reply at rejoinder ng tig-3 araw at papayagan din ang pagsusumite ng ebidensya. Tiniyak ni Luistro na ang hearing proper ay magaganap pagkatapos na ng Holy Week, posible sa ikalawang linggo ng Abril. Nauna nang natapos ang deliberasyon sa ika-3 reklamo at itutuloy ang ika-4 bago ang naturang botohan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Representative Jervil Luistro, ang nagsisilbing chairperson ng House Committee on Justice. Question as to when the hearings will be held, no? This will definitely happen after the Holy Week because we need to provide time for the responsive pleadings. You heard me already, we will be anticipating answer and then reply and then rejoinder, no? 10:33. Tapos we have to give allowance pa to the time, the day, or the period on which the same will be delivered to the proper recipient. Samantala, kinundi na naman ni Representative Isabel Zamora, ang nagsisilbing Vice Chairperson ng House Committee on Justice, ang naging pahayag ni Representative Bong Suntay sa pagdinig ng Kamara kahapon na inilarawan niyang offensive, uncalled for, irrelevant at very unbecoming para sa isang mambabatas. Sa isang pulong balitaan matapos ang pagdinig, iginiit ni Zamora na walang puwang ang bastos at hindi tamang mga pahayag, lalo na kung ang tinutukoy ay mga kababaihan. Anya, nakakalungkot na nangyari pa ito ngayong buwan ng Marso na idinaraos bilang Women's Month. Ayon kay Zamora, nag-motion siya upang ipatanggal sa record sa naturang pahayag dahil ito ay hindi lamang offensive, kundi wala ring kaugnayan sa tinatalakay na paksa. Giit ng kongresista na hindi naman kailangan magbigay ng halimbawa na may kinalaman sa babae kung hindi naman ito konektado sa subject matter. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Representative Isabel Zamora, ang Vice Chairperson ng House Committee on Justice. First, there's no need for such comments in any hearing, anywhere. We were discussing the last impeachment allegation. Bakit po niya kailangan magbigay ng ganong example involving an actress, a woman, maski sino pa yun? Bakit po ako nag-react to have it stricken from the records? It was offensive. It was uncalled for. It was irrelevant. And it was very unbecoming of a congressman for him to do that. Kaya naman nagpaalala rin si Representative Luistro sa mga miyembro ng komite na manatiling nakatuon sa paksa ng pagdinig at iwasan ang mga pahayag na walang kinalaman sa isyong tinatalakay. Anya, kung may ilang concerns ang miyembro ng komite, dapat ito ma-raise sa iwalay na forum at hindi sa deliberasyon ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang tinig ni Representative Jervil Luistro. Reminder is simply to focus on the subject matter of the impeachment, no? Definitely, we've been very prompt on that to call the attention of the justice members who are going outside already the supposed discussion of the impeachment proceeding. I understand that they have in mind various allegations which they can probably raise, but as I have said this morning, if they have concerns, they should be raised
or articulated in other forum. Mula sa Kamara, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. The ASEAN Philippines 2026 updates mula sa Bombo Radio Philippines, fully digitalized. Basta Radio Bombo! Panawagang pagpapalakas sa papel ng kababaihan, puspusan pang isinusulong ng Department of Social Welfare and Development dyan sa Association of Southeast Asian Nations. May balita si Bombo Victor Riantino. Bombo Denise, Bombo Ever, sa pagtatapos nga ng Association of Southeast Asian Nations Socio-Cultural Community Blueprint 2025, patuloy na binibigyang diin ng Department of Social Welfare and Development ang papel ng kababaihan sa patuloy na kampanya ng ehensya na Invest in Women. Kasunod ito ng pahayag ni SOCA Chair Sulit na palakasin ang ugnayan ng kababaihan sa buong bahagi ng reyon sa Association of Southeast Asian Nations. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Department of Social Welfare and Development Undersecretary at Spokesperson Irene Dumlao, sinabi niya nga sinimula na ng ahensya ang ASEAN Socio-Cultural Community Strategic Plan. Target nitong mas mapalawak ang kaligtasan at mapangalagaan ng karapatan hindi lamang ng mga ina at kababaihan, kundi pati na rin ang mga kabataan at iba pang vulnerable sectors. Sa ASEAN, we truly recognize yung women's substantial involvement sa development process. Kaya nga sinasabi natin na dapat nai-involve ang mga kababaihan, ang youth, at ang ibang mga vulnerable sectors because they immensely help in nation building. At sa Pilipinas, particularly sa DSWD, tinitiyak natin na na-enhance yung well-being ng ating mga kababaihan, gayon din yung kanilang pamilya at yung kanilang komunidad. Kaya nga sa programa kagaya ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, meron tayong mga family development sessions. Doon kasi sa family development sessions, kinakapacitate natin yung mga mothers being a household head ng kanilang mga pamilya. Samantala, binigyang pansin din ng gobyerno ang mas pagbibigay ng kakayahan sa mga kababayang benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa pamamagitan ng patuloy na implementasyon ng Family Development Session. Sa pamamagitan ng pagdalo sa mga nasabing pag-itipon inaasahan ng ENTRA na may pagbabago ng gawi at malaking epekto sa behavioral change upang maprotektahan ang kalusugan at pangailangan ng kanilang mga anak, maging ang pagtutok sa mga community activities. Patuloy ding isinasagawa ng Department of Social Welfare and Development ang Sustainable Livelihood Program para makatulong na mapalaki ang asset at mag-improve sa competencies ng mga ina sa kabahayan. Maging ang community-driven development ng Kalahi Seeds na isinusulong para mabigyang prioridad ang women volunteers na sa patuloy na pagpaplano, pagbabudget at implementasyon ng mga proyektong may kaugnayan sa kanilang komunidad. Ayon pa kay Asek Dumlao, magiging sandigan daw ng lipunan at ng iba pang regiyon sa Association of Southeast Asian Nations ang isinusulong nilang pulisya lalo na't makikita sa bansa meaningful participation ng mga kababaihang Pilipino. Sa pamamagitan nga ng mga programa na isinusulong natin, inaasahan natin na maibabahagi ito sa ating mga kapwa ASEAN regions nang sa gayon yung best practices natin ay maging source ng kanila rin mga inisyatibo na makabuo sila ng mga pulisiyo at mga programa na tutugon din sa pangangailangan nga ng women and youth. Mga kabamot ka sa nation, patuloy ang pagsubaybay ng Bombo Radio Philippines sa mga kaganapan pa rin ngayong ASEAN Philippines 2026. Mamaya, ang event natin, ngayong araw, Bombo Dennis, ang event natin ay high-level ASCC Council Forum and family photo. Mamayang alas 9 hanggang alas 12:30 ng hapon. At mamaya namang hapon ay asahan natin ito magiging post-briefing naman ni Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary and Spokesperson Irene Dumlao mamayang alas 5 hanggang alas 5:30 ng hapon.
At hindi katulad kahapon na Bombo Dennis, no, kasi naging closed door meeting itong isinagawang pagtitipon kahapon. So ngayon itong magiging pagtitipon nitong ASCC Council ay magiging mapapanood live stream yan, Bombo Dennis. Okay, Bombo Vic, maliban dito, may mga kasabay bang events sa other venue itong Association of Southeast Asian Nation ngayong araw? So far, itong naka-assign sa ating Bombo Dennis, yung dito sa may bahagi ng peninsula, dito sa may bahagi ng Makati, and mayroon pang mga iba't ibang event na sa iba't ibang venue, Bombo Dennis, and itong ASCC Council, and specific lamang ito dito sa isang venue na ito, Bombo Dennis. Sige, with that, maraming salamat, Bombo Vic. Mula dito sa International Media Center sa lungsod ng Makati para sa ASEAN Philippines 2026 updates ng Bombo Radio Philippines. Ito po si Bombo Victor Lintino nagulat para sa number 1 and most trusted to news and information. Basta Radio, Bombo. Sa dagdag nating mga balita, bahagya po ang nagbukas ang mga paliparan sa United Arab Emirates na nagbigay daan sa mahigit 20,000 mga biyahero, kabilang na ang mga Pilipino na maituloy ang kanilang pag-alis matapos naman ang pansamantalang pagsasara ng airspace. Ayon sa General Civil Aviation Authority ay sinimulan ang exceptional flight operations, ngunit pinayuhan ang mga pasahero na huwag pumunta sa airport hanggat hindi pa kinokontak ng kanilang airline company upang maiwasan ang build-up o aberya. Sinabi ni Consul General Ambrosio Brian Enciso III, head ng Philippine Mission in Dubai and the Northern Emirates, na cautiously optimistic ang Philippine Consulate doon sa bahagi ng Dubai para sa pagbabalik ng ilang international flights mula sa Dubai International Airport. Ngunit patuloy pa rin na minomonitor ang mabilis na pagbabago ng sitwasyon dahil sa tensyon sa pagitan ng United States at Iran, pati na ang Israel at Iran. Sa mahigit 1,000 Pilipino na humigit kumulang o nananatili doon ay humihiling ng repatriation, kalahati halos ay mula naman sa bahagi ng Dubai. Samantala, inanunsyo ng isang airline company sa Pilipinas ang kanselasyon ng ilang flights papunta at mula sa Doha, Riyadh at Dubai mula naman Marso 3 hanggang 5, habang maaari naman na mag-rebook o kaya ay magpa-refund ang mga apektadong pasahero. Ang pagbubukas ng United Arab Emirates airspace ay kasunod ng pansamantalang pagsasara nito noong Marso 1 na laman sa mga pag-atake ng Iran at nagsimulang muli ang kanilang operasyon nitong 2 ng Marso ng gabi. Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report ang Pilipinas at South Korea nagkasundong palalimin pang ugnayan at kooperasyon. Lumigda rin sa 10 kasunduan. Kumuha pa po tayo ng karagdagang detalye dyan sa pag-uulat ni Bombo Annalise Sobirano. Nagpahayag ng taus-pusong pasasalamat si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagbisita ni South Korean President Lee Jae-myung. Nagkasundo ang Pilipinas at Republic of Korea na higit pang palalimin ang bilateral ties. Sa joint press conference sa Malacanang, sinabi ng Pangulong Marcos na nakapagtala ang dalawang bansa ng malalaking hakbang sa pagpapalawak ng kooperasyon. Tinalakay ng dalawang leader ang iba't ibang larangan ng kooperasyon, kabilang ang defense and security, maritime cooperation, trade and investment, at people-to-people exchanges. Inihayag ni Pangulong Marcos ang pagnanais na lubos na mapakinabangan ng Philippines at ang Republic of Korea at itong free trade agreement upang mapalago ang ekonomiya ng dalawang bansa. Pinasalamatan din ng Pangulo ang Republic of Korea sa ambag nito sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines at pagpapalakas ng Philippine Coast Guard. Gayon din ang sa pagbuhay sa industriya ng shipbuilding at pamumuhunan sa semiconductor sector at mga proyektong pang-infrastruktura. Kabilang din sa napag-usapan ang mga isyung panrehiyon at pandaigdig gaya ng West Philippine Sea at Korean Peninsula, kung saan muling iginiit ng dalawang bansa ang kahalagahan ng rules-based international order. Saksi din si
sina Pangulong Marcos at President Lee sa paglagda ng 10 kasunduan na layong palakasin pa ang ugnayan sa iba't ibang pangunahing sektor. Kabilang sa mga nilagdaang kasunduan ay ang pagpapalakas ng digital at technology cooperation, pagbili ng defense materials, pagtutulungan sa agrikultura at kalakalan, pagpapalawak ng cultural exchanges, at ang mas pinaigting na ugnayan ng Philippine National Police at Korean National Police Agency. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. President Lee and I likewise exchanged views on regional and international issues such as the South China Sea and the Korean Peninsula. We both recognize the growing uncertainty in geopolitical developments, which is why we agreed on the need to firmly and consistently uphold a rules-based order governed by international law, including in the maritime domain. And as we have just witnessed, we concluded a number of agreements in the field of defense materials procurement, Veterans Affairs, agriculture, trade, investment and economic cooperation, intellectual property, digital cooperation, digitalization and innovation, Korean language training in schools, cultural cooperation, and police cooperation, which will sustain the momentum of the Philippines Republic of Korea strategic partnership for the future. I express once again my heartfelt thanks to President Lee and his delegation for this very fruitful visit. Nagpahayag din ng taus-pusong pasasalamat si President Lee sa mainit na pagtanggap at pakikitungo ng mga Pilipino sa kanyang pagbisita sa bansa. Sa kanyang talumpati, kinilala ni Pangulong Lee ang matibay na pagkakaibigan ng Pilipinas at Korea at muling pinagtibay ang pangako ng kanyang pamahalaan na palawakin pa ang kooperasyon sa iba't ibang larangan. Ayon kay Pangulong Lee, nakatuon ang Korea sa pagpapalakas at pakikipagtulungan sa Pilipinas sa larangan ng inobasyon at pagpapaunlad ng infrastruktura. Binigyang diin niya ang kahalagahan din na mas pinaigting na ugnayan sa aspetong pandagat at depensa. Bukod dito, nais din niya ng Korea na higit pang paigtingin ang people-to-people ties. Nasa bansa si Lee kasama ang kanyang asawa para sa 2 araw na state visit. Ang pagbisita ni Lee ay kasabay sa ika-77th anniversary ng ugnayang diplomatiko ng dalawang bansa na itinaas sa strategic partnership noong 2024. Ngayong umaga naman, inaasahang dadalo sa Philippines-Korea Business Forum sa Pasay City si President Lee at Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pakinggan natin si Republic of Korea President Lee Jae-myung. Our two countries, who have long been close friends and now strategic partners, have agreed to continue to work together for peace and stability in our region. The Republic of Korea will proactively support the Philippines as this year's chair of ASEAN. And our President Marcos and I have agreed to work together to create synergies between the main agenda of ASEAN set by the chair, which are peace and security anchors, prosperity corridors, and people empowerment, and the Korea-ASEAN CSP visions, which are contributor for dreams and hopes, springboard for growth and innovation, and partner for peace and stability. In addition, in today's meeting, President Marcos and I discussed not only the regional, but also the international situation, including the Middle East. We hope that peace and stability in the Middle East may be restored at an early date. And above all, I would like to thank President Marcos for providing strong support for my government's efforts to resume dialogue for peace and stability on the Korean Peninsula. I sincerely hope that today's meeting will serve as an opportunity to further deepen friendship and cooperation so that our two countries may continue to grow as key partners for the future. Ang payag ni Republic of Korea President Lee Jae-myung. Mula dito sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Nag-iisipan ni Attorney Nicholas Kaufman, lead counsel ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na humiling ng dokumento kaugnay ng di umano'y partisipasyon ni dating Senador Antonio Trillanes IV sa kaso sa International Criminal Court. Maring idulog ang issue sa pre-trial chamber 1 o kaya naman sa trial chamber kung makukumpirma ang naturang kaso. Ipinakita ni Kaufman ang mga pahayag ni Trillanes
at ni dating Justice Secretary at ngayon ay Ombudsman Jesus Crispin Boying Rimulya bilang ebidensya ng koordinasyon ni Trillanes sa International Criminal Court, kabilang ang pagpapakilala sa International Criminal Court personnel at pagtalakay sa proteksyon ng mga testigo. Binanggit rin ni Kaufman ang matinding pagkasuklam ni Trillanes kay dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang motibo sa paghilahok sa naturang kaso. Matagal nang ipinahayag ng kampo ng dating Pangulo ang di umano'y politikal na motibo sa naturang usapin, habang ipinaalala ng mga abogado ng biktima at Malacanang na nagsimula ang kaso noong 2017 at dapat maging maingat sa pagsasalita hinggil naman sa naturang usapin. Ayon kay Kaufman, dapat suriin ang kaugnayan ni Trillanes sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at kasalukuyan niyang pinag-iisipan kung hihilingin ng karagdagang dokumento mula naman sa Office of the Prosecutor. Samantala, nauna nang iginiit ni Kaufman, hindi dapat ituloy ang kaso laban sa kanyang kliyente dahil kulang umano sa substantial grounds ang ebidensya upang umusad sa paglilitis. Samantala, inihain naman ni House Ways and Means Panel Chair at Marikina City 2nd District Representative Miro Kimbo ng ang House Bill 8257 na magbibigay kapangyarihan sa Pangulo na isuspende o bawasan ang excise tax sa mga produktong petrolyo sa panahon ng pambansa o pandaigdigang krisis pang-ekonomiya. Layunin ng panukala na amyandahan ng Section 148 ng 1997 National Internal Revenue Code at payagan ng Pangulo sa rekomendasyon na rin ng Finance Secretary na ipatupad ang suspensyon kung ang presyo ng krudo sa Dubai ay umabot sa $80 kada bariles ng tuloy-tuloy sa 3 buwan o kung may deklaradong national emergency o kalamidad na nagdulot ng labis na pagtaas ng presyo ng gasolina. Maaring maging buong suspensyon o bahagyang bawas ang ipapatupad na excise tax sa pilipong produkto ng petrolyo. Epektibo sa loob ng 6 na buwan at hindi lalampas sa 1 taon at otomatikong maibabalik sa dating antas ng buwis pagkatapos ng suspensyon. Ayon sa panukala, obligasyon ng Pangulo sa pamamagitan ng Finance Chief na magsumite ng ulat sa Kongreso sa loob ng 15 araw mula sa pagsuspinde ng fuel excise tax at kada buwan pagkatapos nito. Tungkol naman sa batayan ng suspensyon, tinatayang mawawala sa kita ng gobyerno po at inaasahang epekto din sa inflation at presyo ng gasolina at ekonomiya. Ang paghahain po ng panukalang batas ay kasunod ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hihingi siya ng kapangyarihan sa Kongreso para bawasan ang excise tax sa petrolyo sakaling umabot sa $80 kada bariles ang krudo ng Dubai sa gitna na rin niya ng tensyon sa gitnang silangan. Bombo International News. Mas lumawak pa ang airstrike ng Iran sa iba't ibang bahagi ng gitnang silangan. Ayon kay Ministry spokesman Riza Talainek na handa silang labanan ang Amerika at Israel ng pangmatagalan. Paglilinaw niya na hindi muna nila ginagamit ang kanilang mga advanced weapons sa pag-atake dahil dito ay nananatiling sarado ang airspace ng Qatar kung saan mahigit 8,000 katao na ang na-stranded. Kinundi na naman ng United Nations ang patuloy na giyera sa Iran kung saan maraming mga batang naiulat na nadamay. Nilinaw naman ni US President Donald Trump na hindi sila hinikayat ng Israel na atakihin ang Iran. Alam umano ni Trump na hindi interesado ang Iran para sa negosasyon kaya nagpasya na rin ito na atakihin ang Iran. Huli na rin anya ang hirit ng Iran na magkaroon muli ng dialogo o pag-uusap dahil sa lumalala na ang digmaan. Narito ang bahagi ng pahayag ni US President Donald Trump. No, I might have forced their hand. You see, we were having negotiations with these lunatics, and it was my opinion that they were going to attack first. They were going to attack. If we didn't do it, they were going to attack first. I felt strongly about that. And we have great negotiators, great people, people that do this very successfully and have done it all their lives very successful. And based on the way the negotiation was going, I think they were going to attack first. And I didn't want that to happen. So if anything, I might have forced Israel's hand. Bagi po yan ang pahayag ni US President Donald Trump.
Sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, nagpadala na rin ang United Kingdom ng mga helicopter na may counter-drone capability sa Cyprus. Ayon kay British Prime Minister Keir Starmer, na kanila na rin i-deploy ang air defense destroyer na HMS o His Majesty's Ship Dragon sa rehiyon. Layunin ng nasabing hakbang na maprotektahan ang mga British military personnel na nakabase sa Cyprus. Nakausap na rin ng Pangulo ang Cyprus na kanila pong mga gagawing hakbang para protektahan ang kanilang mamamayan. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni British Prime Minister Keir Starmer. All remember the mistakes of Iraq, and we have learned those lessons. Any UK actions must always have a lawful basis and a viable, thought-through plan. I say again, we were not involved in the initial strikes on Iran, and we will not join offensive action now. But in the face of Iran's barrage of missiles and drones, we will protect our people in the region and support the collective self-defense of our allies, because that is our duty. Ngayon pong napakinggan ang bahagi ng pahayag ni British Prime Minister Keir Starmer. Abangan mamaya mga kabombo at mga ka-Star Nation, may mga update pa ho tayo. Ang Department of Justice ay ginigit na walang nakasaad sa batas na nagbabawal na makipag-ugnayan sa International Criminal Court kahit na hindi nakasapi ang ating bansa ng Rome Statute na siyang batayan ng pag-iral ng International Criminal Court. Mamaya ho yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, samantala sa mga karagdagang balita. Nangako ang gobyerno ng Israel na magbibigay ng panghabang buhay na suporta para sa pamilyang naulila ng Pilipinang caregiver na si Mary Ann Velasquez de Vera na nasawi sa missile attack ng Iran sa Tel Aviv, Israel. Ito ang kinumpirma ni Israel Ambassador to the Philippines, Dana Kirsch, na emosyonal na ipinaabot ng pakikiramay sa pamilya ng biktima at tiniyak na sa ilalim ng batas ng Israel ang mga pamilya ng mga nasugatan o nasawi sa gitna ng armadong tunggalian, maging Israeli man o dayuhan, ay may karapatan para sa lifetime benefits. Matatandaan si De Vera ay nasawi sa retaliatory strike ng Iran kasunod ng pag-atake ng Israel at Estados Unidos sa Iran na ikinasawi ng daan-daang katao na. Dagdag pa ng Israeli Ambassador, ang National Security Agency ng Israel ang siyang mangangasiwa sa pagpapalabas ng naturang benepisyo at personal niyang sasalubungin ang mga labi ng biktima sa pagdating nito sa Pilipinas. Sa ngayon, wala pang kumpirmadong petsa para sa repatriation ng labi ni De Vera dahil nananatiling sarado ang ilang airspace at kansilado ang mga flight sa gitna pa rin po yan na nagpapatuloy na tensyon sa gitnang silangan. Ano naman tayo, nagkaragdagan report mula sa ating news team. Ang Armed Forces of the Philippines tiniyak na walang dapat na ikabahala at maaaring makatulog ng matiwasay ang publiko sa gitna ng kanilang pangamba sa ongoing armed conflict sa gitna ho ng bakbakan doon sa Middle East. Expertise ng Sandatang Lakas inihahanda na rin para naman sa repatriation efforts ng ating bansa. May balita si Bombo Bea Pinisa. Siniguro ng Armed Forces of the Philippines na walang dapat ikabahala ang publiko at maaari rin silang makatulog na walang nararamdamang pangamba sa gitna man niya ng nagpapatuloy na sigalot sa malaking bahagi ng gitnang silangan. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, ang mga nagaganap na tensyon at gyera sa Middle East ay isang halimbawa lamang ng regional conflict na hindi makakaapekto sa Pilipinas kahit pa bilang kaalyadong bansa ng Estados Unidos. Anya, ang focus ngayon ng militar ay ang pagbibigay ng tulong at assistance sa pamahalaan para sa mga posibleng repatriation efforts ng bansa para sa mga overseas Filipino workers na naiipit sa sigalot sa naturang rehiyon. Pagtitiyak pa ni Trinidad, habang mahimbing na natutulog ang mamamayan, ay 24 oras naman na nagmumonitor at nagmamatyag ang hukbong sandatahan upang matiyak na magiging ligtas at payapa ang bansa laban sa kahit anumang banta sa seguridad nito. Yes, we could sleep soundly at night. What is happening in the Middle East is a regional conflict. We are not a party to the conflict. Ang focus ng inyong AFP is the welfare of our OFWs in the Middle East. We could sleep soundly at night while the members of the AFP burn the midnight candle going over our contingency plans. Inihahanda na rin ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang iba't iba nilang assets at expertise
para na rin masiguro ang ligtas sa pagbabalik bansa ng mga Pinoy na na-stranded sa rehiyon. Ani Trinidad, nagpapatuloy ang kanilang diskusyon hinggil sa mga contingency plans na kanilang inihahanda para sa repatriation ng mga kababayan nagpahayag ng kagustuhang bumalik sa bansa para sa kanilang kaligtasan. Nagpapatuloy din anya ang talakayan at dialogo upang pagplanuhan ang ikakasang operasyon na siyang nakadepende sa magiging sagot at kautusan ng pamahalaan para mapauwi ng ligtas at maayos ang mga Pilipinong nangangailangan ng kanilang assistance. On the issue of repatriation, right now we are just doing our contingency planning. We are doing the discussions with other government agencies with BND. We have no details yet on ever there will be orders given, so we could not yet go ahead to discuss if it will be by ship, by air, Air Force or Navy. Rest assured that the AFP is providing its expertise in terms of planners in the event government will decide to do a repatriation of our OFWs. There are many options available on the table, not only limited to what the AFP currently has. Samantala, inihayag na rin ng Hukbong Dagat ng Pilipinas at ng Hukbong Himpapawid ang mga assets na kanilang maaaring magamit para sa mga magiging repatriation efforts ng bansa, gaya ng mga C-130 aircrafts at landing docks na posible ring magamit sa ibayong dagat. Sa ngayon, higit sa 1,400 ng mga OFWs ang nagpahayag ng kanilang kagustuhang umuwi para bigyang prioridad ang kanilang kaligtasan. Mula dito sa Camp Aguinaldo sa Quezon City, ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Kuha po tayo ng karagdagang report dyan sa may Senado naman. Ang Pilipinas, maaari daw pong malugi ng hindi bababa sa 300 billion pesos kung aalisin ang excise tax sa produktong petrolyo. Kaugnay po yan ang lumalalang tensyon sa gitnang silangan. Ayon kay Senator Gatchalian. Kumuha pa tayo ng karagdagang report dyan mula kay Bombo Angelo Aganan. Maaaring humarap ang pamahalaan sa tinatayang 300 bilyong pisong pagkalugi kung aalisin ang excise tax sa produktong petrolyo sa loob ng isang taon. Ayon yan kay Senate Finance Committee Chair Sherwin Gatchalian. Ipinaliwanag ng senador na dati ay may threshold para automatikong masuspindi ang excise tax kapag umabot na sa itinakdang antas ang presyo ng langis. Ngunit nawala ng bisa ng probisyong ito noong 2020. Sa kasalukuyan, ang umiiral na programa ay ang Pantawid Pasada na may pondong higit 2 bilyong piso na ani ay hiwalay sa usapin ng excise tax. Binigyan din ni Gatchalian ng pagtanggal ng excise tax ay may malaking epekto sa kita ng gobyerno at maaari ring hindi maging patas dahil mas makikinabang umano ang may mas maraming sasakyan. Dagdag pa niya, nasa ballpark figure na 300 billion peso ang posibleng mawala sa koleksyon sa loob ng isang taon. Aniya, kailangang isaalang-alang na 4.4 lamang ang naitalang economic growth noong nakaraang taon. Mas mababa sa target, kaya apektado rin ang revenue collections. Ang problema lang with excise tax is malaking mawawala sa kaban ng gobyerno. At meron ding anggulo na hindi siya equitable dahil kung marami kang sasakyan, makikinabang ka rin doon sa pagtanggal ng excise tax. Ballpark ko lang natatandaan ko last time na kasi maraming beses ito napapag-usapan eh. It's around 300 billion ang mawawala. So it's a substantial amount na mawawala. 1 year. Matatandaan na nauna ng hinihag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ihaharap niya sa Senado at Kamara ang kahilingang emergency legislation upang maibaba ang excise tax sa petrolyo sa gitna ng krisis sa Middle East. Sinabi ni Gatchalian na bukas siyang pag-aralan ng apela ng Pangulo kung tumungtong na sa $8 kada barilis ang presyo ng langis. Ngunit sa ngayon, iminungkahi niya ang agarang paggamit ng contingency fund ng Office of the President upang punduhan ng subsidiya para sa mga tsuper. Ayon sa senador, maaaring maglaan ng hindi bababa sa 3 bilyong piso mula sa contingency funds upang ma-activate ang Pantawid Pasada na hindi pa mailalabas dahil may umiiral itong threshold. Ang immediate na nakikita pong kailangan is pwedeng itap ang contingency fund ni Pangulo at least around 3 billion para ma-activate na yung Pantawid Pasada. Yung Pantawid Pasada kasi ngayon, meron yung threshold 80 billion kaya hindi malabas-labas. So itap mo na yung contingency fund. First of all, right now we can implement a targeted na para lang hindi mabigatan yung mga drivers natin. And ang worry ko kasi, we're coming from a slow growth, baka hindi natin matamaan yung collection natin. So double whammy tayo, na walang ka ng 300, hindi mo pa makukolekt. Samantala, sinabi ni Senate President Vicente Tito Soto III na mayroon pang tinatayang 2 hanggang 3 buwan na reserba ang bansa ng langis, kung kaya wala dapat muna umunong pangambahan kung sakaling hindi naman tumagal
ang kasalukuyang digmaan sa Middle East. Ngunit nilinaw naman ng leader ng Senado na handa siyang pumayag na suspindihin pansamantala ang excise tax kung kinakailangan upang matulungan ang mamamayan. Dapat din aniya bantayan at sitahin ng gobyerno ang mga kumpanya ng langis upang maiwasan ang pananamantala ng mga ito sa consumer. Sa ngayon ay mas mainam umunong pag-usapan muna nila ito ng mga kapwa mambabatas upang mapaghandaan ang posibleng epekto nito sa bansa. At yan ang ulat mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo, Bombo! Samantala, sumuko na ang isa sa umano'y hazing suspect na naging sanhi sa pagkasawi ng 19 na taong gulang na maritime student sa Cavite. Sinabi ni Cavite Police Provincial Director, Police Colonel Ariel Red, na ang suspect ay nasa kustodiya na ng General Trias Component Police Station. Pagugunitang dinala sa pagamutan sa Dasmariñas ang biktimang si Kenneth Alcedo, estudyante ng naturang paaralan, matapos naman na mawala ng malay dahil sa tinamon nitong mga pasa sa katawan. Dinala pa ng 3 suspek ang biktima sa pagamutan kung saan inilabas nila na naaksidente ito. Tinangka nila ang pagtakas mula naman sa pagamutan, subalit sinita sila ng gwardya at pinabalik ang mga ito para naman magbigay ng detalye ukol sa biktima. Nakakuha ng tsansa ang mga suspek na tumakas palabas ng naturang pagamutan itong linggo ng hapon, kaya tuluyan silang nakalis. Ayon naman kay General Trias Police Chief, Police Lieutenant Colonel Bismarck Mendoza, na maaaring nagtamo ng matinding pinsala sa katawan ng naturang biktima doon sa isinagawang initiation rites. Nadiskubre ang sinakyan ng mga pinaghihinalaan na may layong 3 barangay mula naman sa pagamutan at nakita doon ang ilang mga school IDs at uniforme ng fraternity. At tinutuntun na ng mga otoridad ang may-ari ng sasakyan at doon ay nakakuha po sila ng lead sa pinaghihinalaan sa insidente. Patuloy naman ang ginagawang pagtukoy at paghahanap ng mga otoridad sa mga pinaghihinalaang nasa likod ng hazing. Bago tayo musad mga kabombo sa ating dagdag ng mga balita, kuha muna tayo ng update mula ho sa ating kababayan dyan sa bahagi ng Qatar sapagkat may mga naitatala pa rin ho na mga panibagong pag-atake ang Iran. At welcome sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. And together with me, si Bombo Everly Rico. Magandang umaga po, Miss Ellie. At welcome sa Bombo Network News. Kumusta na po yung inyong sitwasyon dyan? I heard may mga pagsabog pa rin, ano? And kumusta ho yung mga daily supplies, ano? Kung hindi po kayo nakakabili ng regular, ano ho ang sitwasyon ngayon? Wala naman po, pero nararamdaman po namin at naririnig namin yung mga pagsabog, yung yanig ng lupa ay nararamdaman po namin. Pero safe naman po kami. Safe naman po kami, sir. Nung unang nangyari to, syempre normal lang po na mag-panic buying. Pero dito po kasi sa Qatar, sobrang dami pong delivery. So yung iba po mas natili po sa bahay at mag-order na lang po online. Medyo may delay po ang pagdating ng delivery sa bahay, pero okay naman po lahat. Hindi naman po kami nauubusan ng supply. Sadyang, I think, ready po yung Qatar sa mga pagsubok na ganito po at pangyayari. Okay, I'm just curious, ano, nasa pinakasentro ho ba kayo ng Doha o nadyan sa karating lamang na lugar? Kasi parang itong record, ano, parang yung mga sentro ho, yun talaga yung nagiging target. So saan po ang inyong pwesto at kung saan po kayo nagstay? Medyo distansya po ako, sir, eh. Pero kahit ganun po, naririnig po namin yung mga lakas ng pagsabog. Tulad kagabi po, bandang 1:30 AM Doha time, sobrang lakas po talaga ng pagsabog. Hindi po nga po kami nakatulog. Okay, how about naman ho yung power supply, yung telco, tubig, and iba pa ho mga serbisyo, no? After ng mga pag-atake, hindi ho ba ito naapektuhan? Ay, hindi naman po. Ang supply ng tubig, actually galing po ako kahapon, first time kong lumabas after nung nangyari nung Saturday. Medyo wala po masyadong tao kahit sa grocery.
tatlo lang po kami na customer. Pero lahat po kumpleto, wala po yung tubig, yung bigas, mga pagkain, frozen goods, lahat po kumpleto po. Okay din po, yung tubig, hindi din po kami nawawalan ng tubig. Yung naman po, wala po talaga kaming problema pagdating sa pagkain. Pag-order po, wala po, lahat po continue. Ayun. Bombo Ever, may katanungan ka? Alright, just to follow up lang Bobo Dennis dun sa iyong katanungan, nabanggit kasi ng ating interviewee yung common dyan sa deliveries nila na para doon sa supply, hindi po ba ito apektado at paano po yung paraan ng deliveries dyan at pareho lang din po ba ito sa Pilipinas? Po. Okay lang naman po dito, yung delivery charge, normal lang naman po, walang pinagbago. Yung mga presyo din ng mga grocery, wala din pong pinagbago. Ang ginagamit po nila dito ay yung motor. So yun lang po yung ginagamit po nila dito. Siguro yung mga driver, safety lang po nila. Napansin ko po nung Saturday kasi nag-order ako. So nung may pagsabog na, kasi minomonitor ko po yung driver, huminto siya. Okay, huminto siya sa area ng Altumama, ganon. Tapos, nung okay na po, wala nang pagsabog, and then saka po siya tumuloy. As of now po ba, may mga abiso na from the Philippine Embassy para po sa posibleng paglikas po ninyo sa gitna nga po itong nangyayari pong tensyon? Sa ngayon po, wala pa naman po. Sa ngayon, nasa bahay lang po kami. Pero nagkaroon din naman po ng babala ang Philippine Embassy sa unang araw na nangyari, nung Saturday, na manatili muna po kami sa bahay at mag-ingat hanggang humupa po ang kaguluhan. Right. Meron naman po ba kayong common source para po sa mga abiso, para mabilis po na maipaabot ang inyong pong mga concern? Sobrang ang laking tulong po talaga ng social media. Sa social media po kami umaasa lahat. Updated naman po lahat sa news. Yung government dito sa Qatar, sobrang updated po nila sa social media. Kahit po yung Philippine Embassy dito, sobrang updated. So, doon po kami kumukuha ng informasyon po. At meron din po kaming group sa WhatsApp. Nangangamustahan po kami dito, nag-a-advise, nagtatanungan po. Right. Sige, ingat-ingat po kayo dyan at sana'y hindi na po lumala pa ito pong atensyon, especially po dyan sa inyong lugar. Bombo Dennis. Nais ko na rin ihabol, kahit maayos ngayon, baka later hindi na naman and then may mga pag-atake pa rin. Pero wag naman sana, baka may mga concerns na lang si Miss Ellie para sa ating gobyerno, na ka-monitor naman sila palagi. Please go ahead, Miss Ellie, para sa ilang mga concerns kung meron man gusto kayong iparating. Sir, wala pa naman. Okay lang naman po kami dito. Safe naman po kami, pero siguro pag darating po tayo dyan, so wala po kaming magagawa kundi sundin po kung ano yung utos ng gobyerno para din po sa kaligtasan namin. Sa mga government po natin dyan, sa mga OWA, Philippine Embassy, unang-una po dito sa Qatar, nagpapasalamat po kami sa inyo. Alam po namin na hindi nyo po kami pinababayaan. Okay, panawagan lang po sana namin na tutukan nyo po ang mga OFW at huwag nyo po kaming pababayaan in case of emergency na kailangan po namin na umuwi ng Pilipinas. So yun lamang po, sir. Ayun, sige. With that, maraming salamat po, Miss Ellie, at mag-ingat po kayo dyan. From time to time, may makikipag-ugnayan po kami, lalo na kung may mga development. Maraming salamat po. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, isa hong kababayan natin nagtatrabaho doon po sa Doha, Qatar, at nagbigay ng mga update sa atin si Binibining Ellie, mula ho dyan sa naturang kabisera o dyan sa mismong lugar kung saan ho ay abot pa rin ng kanilang tanaw at naririnig pa rin ho nila yung mga pagsabog, mga kabombo. So tuloy-tuloy tayo sa ating pong mga balita. Dako tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Ang Department of Energy Oil Industry Management Bureau ay hinihingi ang kooperasyon ng mga oil companies kaugnay ho dun sa pagpapatupad ng standard price adjustment o kaya naman ay yung tingi-tingi na pagtaas lamang ng presyo instead ng buhos biglaan na malakihan
na oil price increase. May balita ang Bombo Radio Legazpi. Itinuturing ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau na kabilang na sa mga dahilan ng biglaang pagtaas ang presyo ng produktong petrolyo ngayong linggo ay ang tumitinding tensyon sa Middle East. Gayunpaman, tiniyak ni DOE Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na gumagawa na sila ng mga hakbang kasama ang mga oil companies upang matiyak ang katatagan ng supply sa gitna ng tensyon. Inaasahan din nila ang pagtaas ng trading sa Min of Platts Singapore na magdudulot din ng malaking adjustment kung kaya't hiniling na nila ang kooperasyon ng mga oil companies na ipatupad ulit ang standard price adjustment o tingian na pagtaas na kanilang ginawa nung nagkaroon ng palitan ng missile attacks sa pagitan ng Israel at Iran. Sinabi rin ng opisyal na pinagpaplanuhan din na maganap ng pansamantalang mapagkukunan ng supply sa ibang mga lugar tulad na lamang ng Estados Unidos, Canada, Venezuela, Africa, Brazil at South America sa kabila ng mas mataas na presyo ngunit malayo sa kaguluhan sa Middle East. Hinimok din ni Abad ang publiko na manatiling kalmado habang patuloy silang gumagawa ng mga hakbang habang may sapat pa ring supply ng langis ang bansa upang maiwasan naman ang pagkaantalas ng supply ng mga produktong petrolyo na maaring magdulot ng sunod-sunod na mga hoarding. Sakali maging malaki ho ang adjustment next week dahil bungad nga ditong 5 days na inaabangan nating mga trading prices this week. Kung po pwede makuha uli namin yung cooperation nila na ma-implement yung staggered na price adjustment. Ginawa na ho natin yan nung naunang nag-away yung Israel at Iran, yung nagpalitan sila ng missile attack a year ago, no? So ito'y kasunod lang naman, may ganito na ulit-ulit. Mula rito sa empila ng Bombo Radio Legazpi, ito po si Bombo Eugene Rochan and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Pagbagsak naman po ng civilian helicopter dyan sa may Pililla, Rizal, kumitil ng 2 katao, alkalde ng munisipalidad, binigyang linaw din ang detalye ng nangyaring plane crash. Kumuha po tayo ng update dyan sa pag-ulat ng Star FM Manila. Nasawi ang 2 individual matapos bumagsak ang isang civilian helicopter sa Upper Barak, Kisaw, sa bayan ng Pililla, lalawigan ng Rizal, Miyerkules ng umaga. Ang chopper ay may sakay na 5 pasahero at kabilang dito ang 2 foreign national. Ang Bell 505 helicopter ay patungo sana ng Ginayangan, Quezon Province mula San Juan City, Metro Manila. Ayon sa mga saksi, bigla umanong tumigil ang engine nito bago tuluyang bumagsak sa isang bakuran. Sa exclusive interview ng Star FM Manila kay Pililla Mayor John Masinsin, ibinahagi nito na agad nilang tinugunan ang nangyaring crash at siniguro ang maayos na koordinasyon sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Patuloy pa rin naman ang investigasyon upang malaman ang sanhi ng insidente. Kinordonan po ng mga pulis natin ang mga barangay, binabantayan po yung area. We're just trying to avoid na syempre crash site pa rin po iyon. Ang Pililla naman po, we're well situated. May helipad po talaga kami. Hindi kami bago sa mga helicopters landing in our area. It's just that first time pong magkaroon ng crash landing talaga. I don't think there's much we can do with regards to accidents. I have to commend how the pilot was able to situate his aircraft kasi po gitnang-gitna po ng isang bakanting lote yung binabaan. Visuals po ang pagbabasihan, talagang naiwasan po ng piloto yung mga bahay. Yun lang po, papasalamat sa iba't ibang agencies. Tama po yung sinabi nyo kanina. Very unusual that this happens. And malaking bagay na nakapagtulungan po yung iba't ibang ahensya. Kasama nga sa nasawi ang isang Pinoy at isang foreign national, habang ang isa naman ay critically injured at ang 2 nito ay nagtamo ng minor injuries. Mula rito sa 102.7 Star FM Manila, ito si Star DJ Yvonne and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, sa mga update naman natin mga kabombo, ang Philippine Embassy sa Beirut, dun sa Lebanon, nagbigay na ho ng kanilang mga contact list para naman sa mga kababayan ho nating merong concern, lalo na yung gustong lumikas at may iba pang mga nais na idulog. May balita ang Bombo Radio Cebu.
Pansamantala munang lumipat ang ilang Pilipino na nasa Beirut, Lebanon dahil sa sunod-sunod na pagsabog ang narinig dahil sa lumalalang tensyon sa pagitan ng Amerika at Israel laban sa Iran. Ito ang ibinahagi ni Denny Astano, ang Bombo International News correspondent sa Beirut, Lebanon. Anya na lumipat muna sila sa bahay ng kanyang amo upang matiyak ang kanilang kaligtasan at magkaroon ng kasama sa anumang posibleng mangyari sa lugar. Idinitalye ni Astano ang kanilang sitwasyon sa Lebanon sa gitna ng patuloy na tensyon sa mga karatig na bansa. Ibinunyag din ni Astano na wala silang bomb shelters. Ang dahilan ay nang magsimula ang palitan ng mga nakakamatay na pag-atake noong nakarang linggo. Nagising ito mula sa kanyang pagpapahinga sa pamamagitan ng maugong na pagsabog sa kanyang paligid. Alinsunod dito, kinumpirma naman ni Astano na ang Embahada ng Pilipinas sa nasabing bansa ay mabilis na nagpadala ng mga emergency hotline at listahan ng mga lugar na maaaring likasan sakaling lumala ang kaguluhan. Idinagdag din niya na bukod sa mga evacuation center na nakapost sa Facebook page ng Embahada, ang kanilang mga lokal na komunidad at mga establishmento tulad ng mga simbahan ay nakahanda rin na tumanggap sa kanila sa oras ng pangangailangan. Kaagad naman pong nagbigay ng hotline at mga lugar na pwedeng takbuhan yung Philippine Embassy. Nakalagay po yan sa page ng Philippine Embassy Beirut. Lahat po ng mga hotline doon, nandyan po siya. Mayroon pong mga places na pwedeng takbuhan. Naka-ready po ang Philippine Embassy at ang DMW po. Tsaka mayroon pong mga places dito, lalo na po dito sa Beirut, sa pinaka-main city. Meron pong mga lugar na nag-accommodate po like mga church. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo John Nakanyati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Ilang overseas Filipino worker naman sa Israel ang nababahala sa kapwa nila Pinoy na walang permanenteng employers sa kasagsagan ng pag-atake ng Iran. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang nakapanayamang Star FM Bacolod. Nag-aalala na ang ibang overseas Filipino workers sa Israel para sa kanilang kapwa Pinoy na walang employer sa kasagsagan ng pag-atake ng Iran sa nasabing bansa. Kilala ang Israel na may mga bomb shelters sa kanilang mga tahanan maliban sa mga old buildings kung saan labis ang pagkabahala ng ilan para sa kanilang mga kapwa Pilipino na walang permanenteng employer dahil hindi sila dali-daling makakalabas sa kanilang mga tinitirhan upang makabili ng kanilang pangunahing pangangailangan gaya na lang ng pagkain. Hindi naman nawawala ng pag-asa ang mga OFW sa Israel na magkaroon ng ceasefire sa pagitan ng US, Israel at Iran at patuloy rin silang nananalangin na sana matapos na ang palitan ng missiles at drones. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Janeline Magiat, overseas Filipino worker sa Israel, ibinahagi nito na kahit kinakabahan man, sapat na ngayon na alam nila kung kailan ang mabilisang pagtago dahil updated sila sa nangyayari sa labas sa maya't mayang warning na natatanggap sa kanilang mga telepono. Ay, hindi po. 8 years na po ako dito, so marami na pong experience. So, safe naman po kasi dito. Bawat kada may parating pong bomba, lagi po kami may natatanggap na alarm. At yan ang balita mula dito sa Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Ito si Star DJ Jessie and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, ang batayan ng ating foreign exchange update ay mula sa trading ng pagsasarahu kahapon ng hapon. Magre-resume naman ang kalakalan mamayang alas 9 ng umaga. Ang katumbas ng isang US dollar ngayon ay umaabot mga kabombo ng 58 pesos and 44 centavos. Ang Hong Kong dollar naman ay may kapalit na 7 pesos and 43 centavos. Ang Singaporean dollar 45 pesos and 63 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay 15 pesos and 48 centavos, habang ang euro naman ay 67 pesos and 91 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon, Visayas at Mindanao o kahit sa ibayong dagat. Nariyan ang ating Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live. Kaya naman, subaybay lamang mga kabombo sa mga kaganapan sa pamamagitan ng ating mga himpilan. Sa Visayas region, unahin natin ang Iloilo Province. Nariyan ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Kung kayo ho ay nasa bahagi naman ng Negros Island, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Bacolod.
habang sa Central Visayas, Bombo Radio at Star FM Cebu. Doon naman sa lalawigan ng Capiz, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Habang sa lalawigan ng Aklan, Bombo Radio Calibo. At sa parte ho ng Eastern Visayas, masusubaybayan ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabomba ka Star Nation, sa gitna pa rin po na nagpapatuloy na kaguluhan sa gitnang silangan, inaanyayahan po namin kayong samahan kaming manalangin ng Orasyong Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 2 minutos na ang nakaligad sa takna, alas 8 sa aga. Ngayong agasunod sa Bacolod Negros Occidental, nagapalag na panatuntunan ng bombohan ay big time sa karon sa ring daw sang Miyerkules petsa 4 sa bulan sang Marso tuig 2026. Ay kapadiragan bombo Ponce Espino, tubtub kita sa 9:30 sa ring aga sa pagadulong sa kapagpatpat sa pinakamadagwan naton sa ring mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod. Pinakabagadalagwan naton sa ring mga balita sa patag sa Rampang kag sa artista. Antay sang tanan, pinakulingan tad sang temperatura sa sudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ari kita sa 24 to 31 degrees Celsius. Sa maulan non Japon, 39 degrees Celsius ang heat index, aton sa ring mabatsagan, ang kainiton sa palibot subong daw sang Miyerkules. Ano
mga labing tulupag doon pila ka badragkuan aton siri nga mabarita. Diri sa bahin na sa aton siri nga pagpagalagad, no? Diri sa aton siri nga paratuntunan. Sa mga balita international, sa mga kabombo naton, no? So ibulon ta pinaka-latest pagid nga sitwasyon dito karon sa bahin niya sa Middle East. Hindi makapungsuran nga ginakipan sa Lebanon, no? Sabay sa Saudi Arabia, sa bahin sa Kuwait, no? Sa bahin sa Qatar. Kapilaman ka malugar iya makabaran nga ti daw apektado gid o kunining pagluntad na sa escalation sa bahin sa mga kapungsuran sa Middle East. Oh, so wati sa mga kauturan nato the same time sa bahin sa ato sa makabombo dito sa may kwan blato, no? Sa may bahin sang Kuwait. May ara kita dito sa report, no? Makabaran sa ato sa mga makauturan. At the same time sa bahin sa ato sa mga kabombo nga kadamo-damo gali, no? Ang na-intercept bala ni sang kwan sang tawag di gani, no? Sang Kuwaiti kwan ng drones sa mga missiles di bala kag ti syempre, no, mga drones nga ginapanghaboy makabaran sang kwan sang Iran, no, dito sa ila. Sus particularly kadamo-damo, no, sa ginapangbuyan nga mga drones sang Iran kag ti syempre, no, gilon may ini nga ginakuan, no, intercept, no, sang kuan, no, sang Kuwait. No, so ginapahalong sa gyapon ang publiko, no, nga ti hindi kita imakarmanag o kanina pagpabayan, no, ila si tagsa ka mga kaugalingon kay ti importante, no, ang safety, no, kag at the same time kaluwasan sang tanan. No, naka-intercept ang Kuwait sang 97 gid ka mga Iranian ballistic missile to, no, tapos 283 ka mga drones. Ti bilib man ko amo ni ka preparado man, no, sa dito makabaran ang Kuwait. Samtang ti bagod man sang sining mga tensyon sa din makabaran sa karon taman Japon karon, no, ang pinakaligtas, no, nga mga sitwasyon sa ato sa nga mga Filipino OFWs ang ato dito iya makabaran sa bahin sa Middle East. May mga kuan nga kita to, no, may mga classmate kita di. Oy, why ta to live to? Let's check abe. Daw ko makita di. May mga classmate kita to sa bahin sa Kingdom of Saudi Arabia, no, sa bahin sa Dubai, United Arab Emirates, no, at the same time sa bahin man sa Kuwait. Pero as of this time, kaya man sila, no, on stay put lang sila dito kag parayon, no, nga naga bantay sang sining mga hitabo kag importante nga ti ara sila, no, sa safe nga lugar. Sige, 6 minutos sa kaligid sa Takna Resort sa Saga. Liton kita diri sa Babaritan National, no, sa sining kinagamo dito sa bahin sa Middle East, no, ang epekto sa giyera, no, sa di makabaranti ang kuan gisini, no, ang igoon ang presyo sa produktong petrolyo, no, kaya according sa bahin sa Department of Energy, no, nagabakal kita refined fuel or finished product na bala ni, no, nga fuel sa bahin niya sang China, pero ang China nagabakal sang raw nga fuel sa part niya sa Middle East, sa like for example sa bahin sang Saudi Arabia, no, kag kudin pagida nga mga pungsod nga ti amo nisla ang naga-produce sang kuan, no, sang oil. Ang aton nga ginabakal diri finished product na niya from China. So ti gusto ta ko perspekar sa Department of Energy o kung sa DOE kung ano nga, paano nga naga-epekto ini man, no? Kaya ang iba niya, ang pag-insende sa los kalabanan, nga ang kwan, ang increase, no, sang fuel every Tuesday, no? Sa legal na itong adlaw, sang Sabado na itong tensyon ginto, ang pagbomba sang Iran, sang Israel ka sa Amerika sa Iran, no? Pagka Martes, saka dayon sobra piso. No? Kahapon, dako-dako mo. Ang increase sa presyo sa mga produktong petrolyo. No?
So ti Ario, i-check na to ni Blaliwat. Ang kahapon iya makabaran nga price increase, no? Sa mga petroleum products like sa diesel, sa gasoline, at the same time iya makabaran sang kerosene. Diari ho, no? Ang pinaka-latest, no? Kahapon Martes, no? Ang ginsaka sa di makabaran sang kuan, ano? Sang presyo sa produktong petrolyo. Ang gasolina, o kung naunahon na to, no? Ang gasolina ara sa 1 peso sa 90 centavos, almost 2 pesos, no? Pagsaka si samtang crudo naman ko diesel, may pagsaka kapon 1 peso sa 20 centavos. Ang kerosene naman ara sa 1 peso sa 50 centavos. Imagine. Tiban ka pamangkot niya, tibago lang to yung inaway to, no? Take effect dayon ang pagsaka, no? May pagsaka dayon sang presyo sa produktong petrolyo. Yan. Ipa-speaker ta na karon, no? Sa dito makabaran sa aton sa Department of Energy Secretary, may kaupod naton karon, no? Si DOE Secretary Sharon Garin. Kaya kahapon nagsapol ni Salawid President Bongbong Marcos Jr. Sasabagin pa istorhan dito ang ining ambal sa presidente nga hindi makonosiling nga ang tension dito sa Middle East maka-epekto dahil sa pagsaka. Hindi lang sa petroleum products but sa mga basic prime commodities ta. Kay sa aton nga naan nga pag-insindi ang backbone sang ekonomiya naton nya muning kuan mo, no? Presyo sang produktong petrolyo mo, no? So ko lang taon naton magsaka ang presyo sa produktong petrolyo, tanan nga sinaka man. No? The domino effect bala, no? Ina para sa aton, daw domino effect. So bantayan naton niya, no? Kaya the same time tigdo istoryahan mo dito kahapon, no, sa presyo sa Malacañang ang ining sabahin sang mga fuel subsidy. Uy, subong gali to, no? Officially, no? Ang presyo kada barrel naglabot na sa $80. So kung mag $80 ang presyo per barrel, no? So automatic na gobyerno magapatigano na sang fuel subsidy, no? So plus sina, no? Dili makabaran sa aton sa ring makabombo ang ining ginaduso man nga temporaryo, no? Kapag suspend, no, sang excise tax sa fuel. Pero dako bala way ka mo kabalo kung pila, no? Ang aton sa diri makabaran nga makuha nga excise tax to sa fuel, year o kun annual ini or yearly, nga computation naton, no? Ang makuha ta nga buwis, no, sa diri makabaran sa bahin sang fuel, no, sa excise tax, no, sa sulod iya sang isa ka tuig, no, sa sulod sa isa ka tuig makakuha kita diri makabaran sang more or less, no, mga 300 billion pesos gali ang aton nga makuha nga excise tax, no, dira iya makabaran sa bahin, no, sang fuel. Di ka dako gali, no? Pero ang suspension isa to sa mga nagduso nga congressman to, no? Sa bahin sang House of Representatives, ginapahig nga temporaryo man lang ini kuno temporaryo man lang kuno ining suspension to kay ti tagaan dili sang otoridad ang aton siring presidente, no, nga ti makapagawa sa executive order kag pauntat anay temporary suspension, no, sang pagpatuman sang excise tax. Pero daw damo nagakwandre, no? Si Marikina sa Representative Miro Kimbo ato ang nag-file. Pero daw damo malabag diri especially, no, ang finance chairman sang Senado sa Pungsod Pilipinas, no, nga si Senator Sherwin Gatchalian. No, isa sa mga nagpahayag diri makabanan sa sining nasambit nga kuan, no, nga lihok, no, nga konsatiin mabudlay makabanan, no, nga ipatiguno naton ini because nga dako-dako mga daan ang aton sa makabanan nga kuan, no, nga ginakuha nga buwis dira excise tax sa petrolyo.
12 minutos o kon 13 minutos ang nakaligan sa takna alas 8 sa aga. Samtang duga pa naton sa ring mabalita yung makabra sa aton yung pagpalaga sa bahisang House of Representatives. No, so dugi pa iway anay no ang pagboto sa sufficient in substance sa impeachment case against sa Vice President Sara Duterte Carpio. Kahapon no na isairan sa dito makabaran pagpagwa sa video no nga konsidente diri makita ang ining pahayag sa Vice Presidente at the time sang naging kontrobersiya to kay dadogwa gini sa panit niya si BP Sara no sang gin kwanto lang iyang chief of staff no nga konsidera sa nagkala ospital to bagod sa hearing to sa abay sa Quadcom pero iba nagambala niya Quadcom 2.0 to kahapon sa House Committee on Justice no, chaired by Congressman Jervil Luistro. Quadcom no 2.0 kay dito gipresent naman to nila ang ining sabahin sang kwan no sang kumbaga ti paglataw nila to threat no pagpamahog ti isa sa mga makonsibilation dra ang high crimes kaya baldiri ni BP Sara no that time nga kung mapatay gid man siya kuno may gin-hire na sa nga assassin nga patyon man sanday President Bongbong Marcos Jr., House Speaker Martin Romualdez, kag si First Lady Liza Araneta Marcos. Ay pwerte. Ti amo ni sabla no makabanan ongoing in impeachment hearing sa House Committee on Justice. Ti sa third pa lang ina ang fourth impeachment way pa nila matandog. Ti natawan na nato na no kay ang mga congressman nga danda gabalalang-balang naman. Nagapanigurado na sila iya sa ilang kwan, no? Sa ilang mangin kapalaran sa 2028. Di ko may rason magid nga impeach ang Vice Presidente ti hindi naman naguro mapungkan dira sa House of Representatives. Ito makita taman to kahapon daw kasanag na gid iya sang kwan, no? Daw kasanag na gid iya sang plano aga may impeach man gid sa House. Isa to ang asawa no sa ang balo ni the late Governor Roel Digamo nga si Janice Digamo tanong pa expect naton grabe ang pag bibi mang daan sa herbisasyon no sa mga Digamo ti kita mo si TVS napabalik ya diri makabaran sa kwan mo sa Pilipinas mo ang ginatudlo nga mastermind sa kamatayon no ni the late Governor Roel Digamo. Si Congressman Janice Digamo ti iya man iya pero gali ti iban di konforme ko no nga ti laragway niya ko nagay pareho niya iya no ang threat to blang na angkon sa iban na kay before pa kuno to napatay no si the late Governor Roel Digamo na may mga threat na to siya nga nabaton so daw maamo man ako no sa ginimo sa Vice Presidente. Sige no so bantayan nato nina no sa dito makabakat ba ko na as expected nga ma-impeach magid na liwat Vice Presidente dira iya sa House. Samtang ti sa Senado naman no sa pungsod Pilipinas no liton kita diri makabanan ang isa sa mga anay Senate President no pero ginislan man ni siya no si Senator Francis Chis Escudero. Nagpayag man niya makabanan sa sining mga sitwasyon sang aton sining mga Filipino OFWs dito sa bahinsang Middle East. No? So may ara sang pag-extend sang condolences sa pamilya ni Mary Ann de Vera, si Senator Chis Escudero ngati na dulaan sa kabuhi sa sining escalating conflict dito sa Middle East. Ambal diri no nga no Filipinos should have to pay the ultimate price simply because she sought honest work to provide for her loved ones. Sa bahin sa isa ka short term no nga to sa gobyerno no dapat kuno nga mag-aakto urgent para masigurado ang safety no sa ato sa nga mga Filipino OFWs kag affected regions. So dapat i-priority man ini ko no sa ato sa gobyerno no ining mga pagpanawagan aton sa Department of Foreign Affairs
Department of Migrant Workers, no, masiguro ang ining contingency kay evacuation plans kag ti dapat maging fully operational ini, no, sa pamayag at agencies maga-provide sa direct kag proactive nga communication sa mga OFWs in vulnerable areas. Kasunod sa sining immediate nga crisis, however, lies a deeper chronic long-term challenge. So sa delikada na nagligad, millions of the Filipinos ang nagbiya diri sa pungsod Pilipinas kapag padulong dito mga luwas sa bansa nga pungsod, no? Bagod nga ti gusto nila nga hindi maka-experience ang ila sa pamilya sa kapiginuhon, kay bisan pa paano kabalo kamote mo nambal naton blang nga promising ang sweldo, no? So dagko mo sweldo ti siyempre ang mga Pinoy mabato na iya. So damhaga na iya sa mga Pilipino. So kagati para lang mabatak sa kapiginuhon ang ila sining tagsap nila mapa-eskwela ang mga kabataan, makakaon sang hindi magid silang malahalon but manamit-namit nga pagkaon mga matilawan man sa may kwarta o kumangaranon. So diri makabanan sa ato na makauturan, no? Dapat ara ang gobyerno sa pag-comfort, no, sa aton nga mga affected Filipino OFWs nga ti ara sa Ital ila sa kabuhi sa tion nga may giyara o kon pagpamomba nga magaluntad. Ang long-term response diri dapat maga-focus kita, no, sa development sa ato sa tagsa ka Parimalay. Sustenihon ang job creation, pabakuro na ato sa mga local industries, kag siyempre ti masaligan kag rationable nga sweldo no? Sa ano man daw, halos ginapangayo man gani. No, sweldo pero ti kung kawaton gani sa mga politiko daw kahapos man lang. Pero paghatag sang sweldo sa mambugon garason kita nga mabagdown kun ekonomiya ta. Pero kung may mga awat nga politiko, bilyones, hindi iya ma-disturb ekonomiya ta. Hindi ta mamigado. Mas labi pag kita nga pagpamigado. Ti amo na siya. Sa dito makabahambal ni Senator Jesus Cordero. So, ang ekonomiya naton, siyempre dako ba ang bulig sa bahin sang aton sa ring pungsod, no? Ang remittance sa aton mga OFWs na nagalabot man sa how many billions of pesos in a year. So, dugang pa sila diri, no? Nga pa rin na naton ang honor and protect, no, sa aton sa mga overseas Filipino workers. Pero ito importante, pinakadako nga butang, no, nga matag naton tribute nga ma-offer naton, no, nga bagatukod kita sang mapag-on nga nasyon kag bastante nga nga palanggubuyan, no, para sa bahin sa ato sa nga mga Filipino o sa pumulong Pilipinhon para sa kayo man hindi lang sila kagulingon kundi sa ilamantag sa mga pamilya. 21 minutos ang nakaligad sa takna alas 8 sa aga. Sa mga balita lokal, hibalaon tani karon nga makabalay ning pinaka-latest, no, nga update sa bahin sang aton nga Nira Amit 2026. Dugang nga mga pagpatigan naton nga makabaran sang interviews, no, sa aton siri nga mga mga gold medalist naton diri sa Nira Amit 2026. Ang Bacolod City sa didiri makabaran palayon nga nagapanguna sa latest, no, sa didiri nga medal standing, no, diri sa aton. So ika-third day na nga bayra na kita sang 35 ka mga gold medals, 20 ka silver kag 13 ka mga bronze medals. Ang probinsya naman sa Negros Occidental nagapangaduha nga bayra sang 16 ka gold, 30 ka silver kag 18 ka bronze medal. Katatlo ang Negros Oriental nga may 5 ka mga gold, 5 ka silver kag 3 ka bronze medal. Siyempre kapat diri ang SDO sa Bayawan City nga may 5 ka gold, 4 ka silver kag 2 ka bronze. Sa mga gold medals nakakuha mga gold medal automatic maka-entra niyo kung may qualify na ni, no? Especially sa mga athletics may qualify na ni automatic sa palarong pabansa 2026. Sige, update kita dira ko na ni makabakag siyempre ang report man karon ni Bombomiya in relation man sa Nira 2026 ato mga reklamo bala sa aton sa nga mga kabombo, no, atong mga kulang sa supply sa tubig. Si Basiwa General Manager Engineer Michael Suliba may statement rin
At the same time, ti preparasyon taman sining summer. Ti atong gitikal tato yang sumuag water treatment power plant to nga pati to ang presidente. Ito gin kwan nyo pa to. Ginlipong nyo pa to ang presidente kag hambalon lang may bastante supply sa tubig, no? Ginlipot nyo pa ang presidente. So ti nano bastante ng supply tade. Damo naman kita iya makabaran no? Mga observation kag mga reklamo nga nabaton nga daw hindi naman amo ko no. Ang supply o kon ang tubig sa mga gripo nila nagaamat-amat na ninit. 23 minutos sa kaligan sa tak na lasot sa saga at iba sa ito na pagpalagay. So sa mga kabombo naton hindi taman pagkalipatan nakatipo na kamuda sa mga purchase dapat ninyong ilakip sa inyong mga entries no? Sa siring parabuto na naton. Actually na launch na ini aboy naman salbo year 20 no? Sa Bombo Radio kag Star FM. Araw-araw balde-balde pa premyo na may cash pa kabugsan nga 8 million pesos prices o total prices nationwide. Ang papapremyo naton o kung mga tagaan nato sa premyo are no? So pamati sa kutob sa mga mag-entra so may chansagid nga magadaog. May mga daily winners kita nga gabuton every Monday to Friday. So 5 inakadlaw no? Kapag abot nato sa mga daily winners. Every day may 2 ka winners nga makabaton sa 1,000 pesos na cash, may interest under sina. No, naton kag 1,000 pesos sa worth sang gift pack. Ang gift pack iya makabanan may unod diri, isa ka box sang MX3 coffee, isa ka box sang zinc vitamins, 2 ka Komiya bihon, kag isa ka balde sang Orocan. So 2 ina ka ma-interest under sa kabuton naton as daily draw winner naton. So plus pa sila iya makabanan, sabahin sa ato sa mga kabombo, may isa pa kita gagabuton nga special winner nga makabaton sa limited edition nga AM/FM radio o transistor radio. No? So AM/FM transistor radio, no? Para na sa aton nga isa ra kay panawag na nato the 60th anniversary Bombo Radio exclusive, no? Nga AM/FM transistor radio. So sulod sa isa ka adlaw 3 gid ang winners naton, no? So times 5 15 ka winners sa isang semana. Ang radyo, limited edition ini, no? May LED light, may flashlight, kag rechargeable. Pwede man mabutangan sa battery, pwede man masaksak sa kuryente. Kag ang rami pagid every Saturday, no? May pulo may kita winners kay ang team sang Bombo Radio magkakadto sa mga kabarangayan. No? So kay ti dira kita may what sa aton nga draw. Hulog kamo da kun barangay kadto kamo, no? Sa mga barangay mapilian naton. Kaya automatic, no? May mga winners na gubuton, no? Pulo ka mga winners ang makabaton sang 1,000 pesos nga cash. No? Aton sa ring original draw kon grand draw winners ta, no? Kaya iti sugod kita sa promo naton ang grand draw ta na set na ni May 9, no? 2026. Regional prizes naton sa Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region may makabaton sang tag 50,000 pesos kada isa. Kag syempre ato si grand prize winner, no, ang 1 million pesos, no, nga tumatagingting. Ti uno sino naman na may kabahin sa Millionaires Club sang Bombo Radio Philippines. Di po na mata-mata, no, sa mga purposes sa gamiton naton like sang mga label dira, no, concap, no, sang Syngenta products. Magbakal kami insecticides, di ba sa plastic bottle ina, no, ginabutang ti may cap ina, no, like sa mga insecticides, pesticides, herbicides, no, kag mga foliar fertilizers. Ang foliar go usually do ginabutang nila sa sachet ina or sa label, no, may mga label ina, no, or box. So labels ina, ini label, no, sa mga Syngenta products, no. So matamaton nyo na tipon, no. So hindi bago kay how many promos na ngati naga-sponsor direng Syngenta, no, sa aton nga mga promo. Syngenta bringing plant potential for life. Pwede man kapadira makatipon, no, sang mga coupon sa Arthur Ponsa Jewelry. Kadto na kamo sa mga branches ni dito sa bahinsang syudad sang Iloilo, sa Dalanguan, Coje, Dillon, Aldegar, Iloilo Terminal Market, SM City, Robinson's Place, kag Plaza Duala de Iloilo, no. So kay isa ka coupon ang yatag sa every 5,000 nga purchased, no, sang jewelry o compound item. 1 coupon ina.
And every 5,000 worth 5,000 pesos worth sa pag-purchase nimo o kung pag-phone sa mga jewelry. No? So, Art Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. O, tipo naman, no? Kamo sa mga produkto sa Universal Robina Corporation. Kasubong sang Mang Juan. Bauti na ano na. Bisan sa Sangge sa barangay, may mga baligya ini. Mr. Chips, kag Chippy. O, so, mga empty packs na sina inini-size, gamito na ton, foil pack niya. No? Gamito na ton ina bilang proof of purchase. No? Sa Mang Juan, huwaw sa Pinoy, sarap ng Mang Juan. Sa Chippy naman or Mr. Chips, sumasarap ang barkada kulitan with Chippy. Sa Mr. Chips, no, mga kabanan, sa ato na mga kabombo or Chippy to yan, no? Ang Mr. Chips, ang swak sarap ng snack. No? Mga empty foil packs na, no? Tipunan nyo na. Kag syempre, no, tikok nang nanon yung mga suludan sang mga leftovers, no, balunan sa mga kabataan ninyo, no, suludan sang tubig sa mga bayo naton, Orocan products. No, sa Orocan maayos ang buhay mo. So may mga sticker na da, no, every purchase that so sa Orocan products, may mga sticker na da, no, kwaon nyo kag tagaan kamo na coupon. Pwede ka pong tagaan sang coupon, pamangkot kamo sa cashier ko sa Dicer. No, kami coupon gina sila nga ihatag. Kag syempre, no, ang mga kwan pagida, no, paper label sang any, no, case of any epoxy variants and size, no, of epoxy can products, no. Sa epoxy, ang Pioneer Epoxy. Tatak matibay, dikit na maaasahan. Amo na siya. Sa dito mga kabanan. So tipunan nyo na. No, kaya anytime pwede na kami dito makasignal nga pwede naging kamo no, makahulog sa inyong mga entries para sabahin sa ato sa promo. Ang Buhay naman ng Salvo, year 20, sang Bobo Radio kag sa FM, araw-araw balde-balde pa premyo na, may cash pa. Total of 8 million pesos prizes nationwide. So isa ka semana nga tagtagan ay premyo ni ang aton himuon tag sa ka bulan, no? So pito ini ka semana, no, kapag panagtag naton hasta pagin sa grand draw. Kapag panagtagta sa mapapremyo sa aton nga mga entry center. 30 minutos ang nakaligan sa tak na lasot sa aga. Dahil man sa aton sa rin pagpalagad. Rektahon ko na lang to, no? Ang interview naton sa kay Department of Energy Secretary Sharon Garin. Kapon, nagsapol ini sila sa palasyo sa Malacanang, kapon sa President Bongbong Marcos Jr., no? Kadamo sa magipang-istoryahan dito. Ang paghatag sa poder sa presidente, kung pwede kung mag-sobrar ka sa taas kay gina-expect na anto almost 10 pesos kuno to mo, no? Ang posible nga pagsaka sang presyo sa produktong petrolyo kasunod sang tensyon dito sa may bahin niya sang Middle East. Kasunod sang tensyon dito sa bahin sang Middle East, labot posible malabot 10 pesos, no? Ang pagsaka sini ti kanyo to sa una daw ka halandumon matuto ang invasion sang Russia to sa Ukraine sang una, no? So ang crudo to labot 75 pesos kada kilo, kada litro. Ang crudo, no? Ang gasolina alas 72, 73. So tiko isa may bes mga ganitong gasolina nagsaka man, no? Taas ang kumpara sa crudo, pero usually daw taas gid ang kuno, no? Ang gasolina kumpara sa crudo, no? So preparasyon ini sa ato sa nga gobyerno sang pungsod Pilipinas para nga mabatuan ta, no, ang ining grabe nga saka subok, no? So isa na ang paghatag sa poder, no, sa presidente ko pwede suspend na temporary, no, excise tax tiligad to daw ay matabo, do hindi matagay batsa kay nagdubo man to dayon ang presyo, no? So galing kay na-observe naton subod na pila na ka semana nga asod-asod ang saka sa presyo sa produktong petrolyo, no? So isa pa gid sa mga istoryahan dito ining sabahin sang fuel subsidy, no? Iti kagabi pa lang gali sa monitoring naglabot na sa 80 dollars per barrel, no? Ang presyo sang
petroleum products. Ti ko mag-80 na gani, automatic na iya ang gobyerno makuad gina iya sang subsidy, no? Like sa mga transportation naton, no? Sa sektor sa transportasyon, no? At the same time, no? Mga drivers and operators. Pero kagamo man tuligan sang fuel subsidy nga ina, no? Kay ti operator ang listang driver hindi kakuha kay si operator ang nagkuha. Ang namin lang to bintaha to kung driver operator ka. Sang sa public utility vehicle. So kag isa pa gid sa gisurihan sa dirma ka patpat man ni DOE Secretary Sharon Garin ang ining mga pagsaka no? Sa presyo sang produktong petrolyo, no? So na ready mo na sa to. Okay na. No? So welcome naton sa DOE Secretary Sharon Garin. Ibalon tanan no mga pang-istoryahan didto sa Malacañang with the President Bongbong Marcos kahapon kasi gida nagsapol ini sila, no? Kahapon dito sa bahinsang Malacañang. So may pagpatpat naton isa lang na sa manangin topiko nila dito kahapon. Sige, Secretary, good morning. Live po kayo sa Bombo Radio Bacolod. Sa Bombo Pons po ito, Secretary, ano pong mga kaganapan doon sa Palasyo ng Malacañang kahapon with President Bongbong Marcos kasunod ng tension po ito sa Middle East, no? So binabatayan po natin, siyempre, ito maposible pagtaas ng mga presyo ng produktong petrolyo dito sa Pilipinas. Secretary Sharon Garin, ma'am. Oo, sige, no? So, so nakuan pa siya. Dali lagid, no? Standby sa ato sa ring nga makauturan, no? At the same time sa ato nga makabombo, balikan ta ang linya, no? Ni Secretary Sharon Garin. Dari sa bahin sa ato sa ring nga pagpalakan. Siling, ready ka na? Sige, balikan ta lang to, no? Kung pwede. Sendri sa aton sa ring nga makauturan, no? At the same time sa aton nga mga kabombo. Sige, sa pagkalinya ulit, no? Secretary, good morning po. Anong mga kaganapan doon kahapon sa Palasyo ng Malacañang with President BBM, Secretary? First of all, dalawa yung issue natin. Okay. Meron ba, enough ba? Sufficiente ba yung oil natin or fuel natin dito? And second is kung meron nga, magkano i-increase niya. So, these are all issues na medyo complicated sa atin kasi imported lahat na fuel natin halos lahat. So, unang-una, ang supply, bumibili tayo from other countries. And so far naman, sinek namin the other day, I think yesterday or 2 days ago, and again today, check na naman namin, kung kumusta yung supply companies natin, they are required to have 15 days minimum, no? Not for 15 days. And maganda naman pa yung report at pinapa-double check namin na they have more than almost about 50 to 60 days supply. So mga halos 2 buwan po ang supply natin. So sa ganyan, dahil 2 buwan ang supply natin, meron tayong enough time to get the next order, no? So hindi kami naaabala doon because we have been assured that there are other sources naman ng fuel kung in case hindi talaga makuha sa Middle East. Now, second is how much will it be, no? Every 5 days, kukompute namin yan, i-estimate namin kung magkano yung increase, tapos matatapos magkukuha namin yan by the weekend, and then pagka Tuesday, i-implement yung increase. So, mapapansin nyo po, once a week, nag-i-increase or nag-change, mababa or aakyat yung presyo ng gasolina natin. So, tapos na po yung this week. Hindi na po yung mag-i-increase this week. Next week naman, for next week, hintayin namin yung mga araw na naman para ma-check namin yung mga presyo internationally. And then over the weekend, we will know how much the increase will be. And kung ma-increase na, sa next week na Tuesday na po i-implement yan. So, hindi pa natin alam kasi Wednesday pa lang So, kulang pa yung datos namin. So, kung hintay na lang natin muna over the weekend kung ano nga yung calculation. So, wala tayong pangamba na mag-shortage tayo ng petroleum products dito? Wala po kasi
kasi tinignan po namin yung mga oil companies, we check with them, tapos pinapareport ko sila today kung ano yung mga contingency plan nila in case na talagang magsasara at tatagal to ang pagsara ng Strait of Hormuz. Kung ang Strait of Hormuz kasi dyan dumadaan lahat ng order eh. So, kung magsasara yan, so hindi tayo makakuha sa Middle East. Ano yung option natin? Meron po marami pong nagbebenta din sa North America, South America, Australia, Asia, Europe, marami po, even Russia, no? Marami pong nagbebenta. So, ang ano na lang ang issue dyan, magkano pa yung benta nila. So, doon po natin, hindi pa natin ma-predict kasi medyo, volatile pa yung sitwasyon ngayon eh. Okay. So, anong pinaka-the most na products yung binibili po natin? Saudi products or China products po? Bumibili tayo sa China ng finished products na. Yung raw materials nun, yung crude oil, ay galing pa rin sa Middle East. So, basically, most of our products are from the Middle East talaga. Directly or indirectly. Okay. Sige. No? So, anyway, ano po yung ma-comment nyo sa pinopropose na temporary suspension po ng excise tax sa petroleum products? Okay ba kayo dito? Makakatulong din po yan sa pagbaba ng presyo. Pero I agree na kung meron ng emergency, baka kailangan yan. Pero I would leave it to 6 pesos kasi yan eh. Para sa diesel natin, no? Pero di ko alam kung ano yung calculation ng economic managers natin. Kung 6 pesos pa or 4 pesos pa yung tatanggal or 2 pesos pa. So, kailangan yun, tama lang kasi baka naman mababawasan yung presyo ng gasolina pero baka naman kukulangin yung gobyerno natin ng pera for our basic services. So, babalance nila yan at sila po yung sila yung magaling dyan mag-calculate eh. So, kung ano lang, ang suggestion lang kahapon at na-mention ng Presidente is to authorize him to suspend kung kailangan. Hindi naman automatic na suspension. Malaki-laki din yung mawawala dyan. Almost 300 billion pala yung tax na makakuha natin sa petroleum products. Opo, 300 million po yung collections ng gobyerno natin sa billion. Okay. Sa mga oil companies natin, ang excise mga 100, mga hati sila, 170, tapos mga 130 yung VAT. So, yan pa, kailangan pa aralin talaga yan eh, kasi may mga epekto yan sa ekonomiya natin. Pero kung temporary at immediate solution, pwede po yan magawa po. Pero wala pang authority yung presidente kasi natin gawin yan eh. Kailangan ng batas ng mga representante natin ng Kongreso. So kung talagang gusto ng mga kababayan natin, then they should inform their representatives para ma-take up sa Congress. Yung computation na 300 billion yearly yan? Annual? Yearly. Annual yan. Yearly. Okay. So, dito tayo, kasi sabi mo kanina itong mga pagtaas sa presyo every Tuesday. So, di ba, bago lang yung tension doon sa Middle East, pero bakit ang taas ng volume na apaw ng piso, malapit 2 pesos yung pagtaas sa presyo? Kasi old stock pa rin naman ito, di ba? Yung dito sa Pilipinas, hindi pa tayo nakabili ng bago. Kumbaga, hindi lang po last week nag-increase, hindi lang po ngayon nag-i-increase eh. Mga ilang linggo na yan eh. Nag-i-increase siya pa konti-konti. So, talagang nag-increase na siya at affected din yung purchasing nila. So, hindi pa po nga ito atong 1.90 na increase. Hindi po yun dahil po sa padala ng bombing nila, no? It is because of the increase na recently for various reasons yan. International yan eh. Hindi naman dahil sa Pilipinas na nag-i-increase dahil sa mga ibang bansa, no? So
ang increase ngayon is because of the increase last week. Now, ang increase this week, next week pa yan marireflect. So, bantayan niyo pa, baka malaki-laki yung increase just in case kasi medyo nag-jump na yung presyo ng per barrel ng crudo eh. So, sabi niyo po, kung ngayon lang yun mag-i-increase, bakit ganyan yung system. Kasi po, ganyan yung system. Kasi kung bumaba naman siya, pag bumaba rin yung presyo at kahit mag-increase yung pag-replenishment nila, wala na rin silang choice. Kasi kaya, bawi-bawi rin yan sila eh. So, kahit bili nila mahal, pero kung ang presyo na determined for this week is mas mababa, talaga yung mas mababa yung ibenta nila. So, it balances eventually kasi. Yung subsidy, fuel subsidy na pag-usapan din ba kagabi? Hapon, subsidy, yes po. Ang subsidy, consistent naman yan na pag pumatak ng 80 ang barrel natin at for a certain period, no, then pwede na po i-consider ng DOTR ang distribution ng ayuda sa mga public utility vehicle drivers natin, especially tsaka farmers. Okay. So, ngayon, magkano ba per barrel yung actual price? Ngayon, kagabi, mga 80 na. Ito, mahirap talagang buhay ngayon kasi hindi talaga natin makontrol. Pero nag-80 na yata siya yesterday. Pero alam niyo yung fuel kasi parang yan commodity yan, parang stocks na minsan, or yung natin, yung dollar rate, no? Paakyat pababa, hindi lang sa isang araw, isang beses isang araw, multiple times a day, nagbabari yan, paakyat pababa. Tapos kukunin mo yung closing, tapos mag-open ka naman next day, akyat pababa. So, ino-observe lang namin yung behavior for now. Kaya nga, sinasabi ko na hindi natin yan ma-predict agad-agad ngayon kasi kailangan talaga may trend siya no? Kailangan mga 5 days ang calculation. Oo, sige. So lastly na lang, Secretary, anong advice po natin sa mga motorist po, no, na kung hindi naman na importante na lumabas, no, huwag na lang muna lumabas kasi ganun nga, no, taas ang presyo ng petroleum products sa ngayon. Lastly. Opo, magtipid tayo sa fuel kasi hindi lang yan dahil naninigurado tayo na ang kalalabasan okay pa rin yung mga Pilipinas. Pero also makakasave din tayo dahil po addiction ko na to na tataas tayo yung presyo ng gasolina. So, let's save on fuel, let's save on electricity kasi makakatulong yun po sa sistema natin. Makakatulong din po yan sa pamilya ninyo. If we save on electricity and fuel. So, huwag masyadong malamig yung aircon, huwag masyadong magbiyahe, huwag naman mag-iisa lang sa kotse. Mga ganun po. Alam na po natin yan paano mag-save. So, I think the Philippines already are it. Okay, no? So, nabatihan natin si Department of Energy Secretary Sharon Garin. Pagpatpat sa siling mga topiko kahapon dito sa bayan sa Palasyo sa Malacanang, no? Siyempre, upod sa aton siling nga President. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 46 minutos sa kaligan sa takna ng alas 8 sa aga. Driban sa bayan sa aton siling nga pagpalagad sa aton na panatuntunan. So, in connection sini sa aton blang train law, no? So may statement man si Senator Babakino nga nagapanumdom sa gobyerno nga pasugtan, no? Sang tax reform for acceleration and inclusion o train law ang automatiko nga suspension sang suspension sa rin makabanan sang excise tax sa bahin sang aton sa rin nga gobyerno sang pungsod Pilipinas, no? So sa produktong petrolyo ng excise tax, no, kung maghampak na sa presyo o kung ang presyo sa lagi sa na sa $80
per barrel. Di ara na, balto ni DOE Secretary Garin, ara na sa $80 per barrel kagabi pa lang. Ang nasabit ka provision, nga gaduso diri, kay ti may ara dito sa House, may ara man sa Senado, automatic nga utaton na yung ining pagpangkolekta sa excise tax sa produktong petrolyo kung maghampak sa average price ang presyo sang langis sa global market. No, nga $80 per barrel sa masunod nga 3 ka bulan. So ginanunsyo diri sa mga lokal nga kompriya sang langis, ti ari ho ang pabugat sa aton. Gasolina kag diesel nga nagtaas to kahapon ang balko na 1 peso sa 90 centavos. Tapos 1 peso sa 20 centavos sa kada litro sang sang gasolina. Adlaw iya sang Martes, no? So ginaduso naton, no? O kung ginaduso ko na di sa to ang safeguard sa train law, no? Kapasugtan dire automatic ang suspension sa pagpangolekta sang excise tax. Nagpandaman si sa Turbam, no? Nga pagtaas sa presyo sa produktong petrolyo ang makatuga, no? Sang domino effect mo nagisiling ko sa presyo sa pagkaon kag iban pagid sa diri makabran nga balaklon. No? Nga sesen, no? Domino effect, no, sa diri makabanan sa presyo sang mga pagkaon o kung nagapanguna nga balaklon. Basic kag prime commodities ang ginanamin naton sa dra, no? Domino effect. No? So ti amo ning isa sa mga makapabugat, no, sa diri makabanan sa bahin nga para sa anon, no, sang aton nga mga pumuluyong Pilipinhon, no? So ginalauman man nga mag-file sang resolusyon ang nasambit nga senador. So ka 20th Congress, no, nag-file diri sang Senate Bill number 265 nga naglalayong alisin ang excise tax, no, kung kwaon ang excise tax sa diesel, kerosene, liquefied petroleum gas o kung LPG, fuel oil kag unleaded gasoline, no, nga ti ginapataw diri sa idalom sang train law. Kung mangin lain na ini, ti pagpasiguro diri dugang matagan sang no, sa pagtabod, no, kag temprano nga kasulhayan ang mga commuters kag chopper labi na sa mga salakyan nga nagagamit sang diesel, no, kasubok sa mga jeepney, bus kag mga delivery vehicle. Magkatugaman ini sang mas manubo nga galastuhon, no, sa mga tagsa ka mga souls naton ang pagluto, no, kag siyempre sa masuga, no, kag ti ini sa mapigado na to makuran kag off-grid nga mga komodidad, no, kag maka minus gastos no, sa gasolina, ka logistics sa mga producer kag subong man sa mga gagbay nga mga negosyo. Ti madumduman nga ginaduso ini ang 3 ka mga kasuguan, no, nga gidisenyo ni Senator Bam ginutukan niya agod nga ti tagaan diri sang pagtamod, no, ang problema kag masolusyonan ang problema sang mga pumulong Pilipino. So kabahin diri pag-aboli sa tax sa krudo, bill number 265 isa ka tikang ti pahayag ti mga implemente nga kwaon iri excise tax sa diesel, kerosene, LPG kag gasolina, no, kuryente nga wala sang VAT bill nga 12% value added tax, no, sa mga bill sang kuryente kwaon nina, no, agod nga matagan sa direkta nga kasulayan ang pagpangubuhi sa aton nga mga kauturan, no, mga commuters ta, no, kag ti syempre ang Rights kag Welfare Act diri isa man, no, sa mga daduso sa magagmay nga negosyo kag commuters naton, no. So ang mga kasugan niya, no, bill no, nga ti Rights and Welfare Act, no, sa para naman niya sa mga commuter nga estudyante nga masiguro diri ang mga pinakapigado ang hindi iya bilin iya makabanan sa naga saka nga pamasahe. So ti ara na da, no, agilayon naga-respond gid dayon ang aton nga lawmakers sa sidi nga mga punto. So do kanami man daw kay ti dasig, no, ang pag-react rin makabangga pag respond, no, nila pag file sa mga bills in order nga ti mabutang iya makabaran man sa sa kagbalikaw sa palasaanon nga problema ti balo naman kita basta tension sa Middle East ya number 1 gigigoon diri ang presyo
sang produktong petrolyo. 52 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa aga. Magataga na kita sa pila ka mga panamdom. Pagbalik naton duga nga mabalita. Atensyon, ma-update kita sa pinakaligtas nga nila amit 2026 nga ginahiwat diri sa bayan sang syudad sang Bacolod. Magabalik kita pagkatapos lamang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang pinaka-common diri amo ang eye strain. Pagsakit sang liog, kag-abaga, kag-likod. Ang eye strain o kung kilalaman bilang computer vision syndrome, ang common condition nga tugas ang malawig nga exposure sa computer screens, smartphones, kag iban pa nga digital devices. Ang mga sintomas sang computer vision syndrome ginalakipan sang eye strain o kung nagakatul kag nagaluha nga mata. Pagsakit sang ulo, hindi klaro nga panulukan, mamala nga mata, kag neck and shoulder pain. Nagasakit man ang imuliog kagabaga bangod sa poor posture o kung pagsikrutot samtang nagagamit sang gadgets. Ang hindi maayo nga posture ang nagresulta man sa pagsakit sang likod kagiban pa nga mga muscles sang lawas. Apektado man ang kalidad sang imo tulog bangod wala ka ginatuyo. Ang light sang screen sang imo cellphone ang nagasugo sa imo utok nga hindi magtulog. Bangod sini, mas maayo kung maggamit na lang sang alarm clock kag hindi pagibutang ang cellphone sa imo hiligdaan o kung ibili na lang sagwa sang kwarto. Sa tion nga magsungaw o kung maglupok ang bulkan, isa sa mga makabig widespread nga volcanic hazard amo ang ashfall o kung nga bunga nagaupod sa hangin nga kung mahaklo naton mangintunaan sang aton pagbalatian kalakip na ang eye kag skin irritation. Ang una nga iguon amo ang aton respiratory system nga manginhalinan sang aton pag-inubo o kung dry cough, paghagok o kung wheezing, shortness of breath, chest discomfort, sore throat kag kung ikaw asthmatic o kung hapuon kag nagasuppress sang bronchitis, magalala ang imo kondisyon and can lead to severe issues like suffocation. Nakaibalo-bala kamo nga kung aton ma-inhale ang fine particles ng ashfall, magasalupsop ini sa aton baga kag mabudla ini nga makuha, which are very harmful to lungs. Yari ang pila ka mga tips nga himuon sa mga apektado nga lugar sa tion sang volcanic ashfall. Magpabilin sa sulod sang balay. Siraduhan ang mga pertahan, kag bentana, kag kung mahimo dasukan sang basa nga tela o kung trapo ang mga giha agod hindi makasulod ang abo. Magsulob man sang mask, ilabi na gid ang N95 respirator kung may available bangod ini ang 95% nga maka-filter sang airborne particles. Apang kung wala, pwede man ang iba nga klase sang mask o kung pwede gid ang damp cloth. Kung magwa sa balay, magsuksok sang goggles agod hindi masudlan ang mga mata sang abo. Avoid contact lenses, they can cause corneal abrasions. Ginapanugyan man nga tabunan ng mga water containers o kung mag-usar na lang anay sang bottled water para safe. Kalakip na nga hugasan sang maayo ang mga utanon, ngayara lamang sa backyard garden kag naabtan kag naulanan sang volcanic ashfall. Nakahibalo ka bala nga mayara sa basobra 3.04 trillion trees sa bilog nga kalibutan? Apang 27,000 sa ila ang ginautod kada adlaw agud himuon nga toilet paper. Bangod 27,000 kakahoy ang ginautod kada adlaw para lang sa toilet paper, malapit sa 9.8 million trees ang ginautod sa bilog nga kalibutan sa bilog nga tuig o kon 365 ka adlaw para lamang sa aton nga toilet needs. Gani ang patarasa kapag gamit sang toilet paper ang mayra sang hidden cost ang pagkadula sa isa ka kahoy nga pila na kadekada antes nagdako. Gani ang paggamit sa paper products himo nagikan sa mas sustainable practices kaangay sa recycled paper towels o kon bamboo toilet paper ang makabulig sa palibot. Isa ka man bala sa nagagamit sang styro cup kun mga pe? Ang styrofoam ang himo sa produkto nga ginatawag polystyrene, isa ka petroleum base nga size ang plastic. Ini ang ginagamit para sa food packaging kag packaging sang fragile products. Ang bilog nga kalibutan ang nagaproduce ang masobra 14 million tons sang styrofoam kada tuig. Masobra 5 billion pounds sang styrofoam ang nagalabot sa mga landfills kag waterways kada tuig. 25 to 35% sang tanan nga basura sa landfill ang nagikan sa styrofoam products, bangod 40% sang tanan nga ginaproduce nga styrofoam ang ginagamit para sa food storage.
Apang mas Bacolod, Philippines Standard Time, 57 minutos sa kaligan sa tak na alas 8 saga. Si Bombo Biame Francisco, sa pagkalit sa tanay, no? Ang sabat ni Basiwa General Manager Michael Soliba in relation niya makabran sa bayan sa sining problemas tubig, no? Sa mabiliting areas na ton kay ti durante nagapatagayon kita sa Nera Meet 2026. Kaya preparasyon man sa Basiwa sa sining pagsulod sa summer season, nadamo na kita report na bato na matamat na gadinit ang supply no, sang tubig sa mga kabalayan. Bombo Mia sa report, Kamen. Supply sang tubig sa Bacolod City, Bombo Pons, ang yara pasagihapon sa 95 million liters per day. Kung sa pahayag ng General Manager sa Bacolod City Water District, kung nabasiwa nga si Engineer Michael Soliva. So far, Bombo Pons, wala pa man gid sang mga area nga damo gid mo Pons ang reklamo. Even though nga nagsulod na kita or nagsugod na rather ang mainit nga tempo sa pungsod Pilipinas, Diriabi sa Bacolod City, Bombo Pons, nag-umpisa naman no nga may eksperyensahan naton ang tuman ka init. So sunod sa nga pahayag nga kung mayara gid man Bombo Pons sa mga area nga mayara sang kabudlayan abi no. When it comes siya sa pagtubod ratang ilang mga gripo, ang tubig abi Bombo Pons mahinay o kung maninit kag kung kaysa wala na gid nagatubod Bombo Pons, ready man kuno ang prime water nga mag-deploy Bombo Pons ng ilang mga trucks for water rationing. And to naman sa iyang pahayag nga na-anticipate na ni actually sang Basiwa prime water ang amuni nga mga season Bombo Pons kamat-amat na gidman manubo ang water supply, especially sa mga surface water Bombo Pons, suba bangod nga tika the summer may experiencehan gid na. May mga naka-standby sila nga mga wells Bombo Pons na pwede ma-activate kay amo man gid na sa kuno ang purpose. Bali ang main nga supply ginakuha sa mga surface water kag tigana ining mga well Bombo Pons sunod sa kay Engineer Soliva. Sa mga building areas Bombo Pons, mayara man sila sang inspection nga ginapatigayon kagin patigayon antes nagsugod ang Niraami 2026. Ini man pagihapon in line sa pag-coordinate sang LGU sa Bacolod sa tanan nga mga kinahanglan sang atleta Bombo Pons, especially ang tubig importante gid ni sa subong nga panyempo kaya mo ning una gid nga ginagamit ginagawi sang mga atleta kag ti sunod man diri sa kay Engineer Soliva nga so far wala pa man gid sila Bombo Pons may na baton nga mga reklamo sa pila ka mga biliting areas pero kung mayara gid man kuno ready mayara sila sang i-deploy gilayon nga mga tank Bombo Pons mga water tanks Bombo Pons kag ready sila nga i-deploy sa pila ka mga school kung mayara sang reklamo pero gina-coordinate na nila sa karon Bombo Pons no sa LGU and even sa DepEd Bacolod kiti sila man na ang nagahatag sang reports kay antes na ganira Bombo Pons ginpa ano na sila no ginpa prepare sang LGU ginpa naman Bombo Pons until June pa kuno or July may experiencehan ang mainit nga tempo summer season kag syempre base may possibility Bombo Pons nga may El Nino sini nga 2026 so mo ginagin pangamana nga daan nila kag ang pagkayo bala Bombo Pons sa mga pipes ng mga guba ginahikot naman nila sa karon including ang pag interconnect sang north to south nga bulk water Bombo Pons para madugangan syempre ang supply especially sa south portion sang Bacolod City kay usually amo gid nga mga areahan Dumanan, Mansilingan, Pangu, Pahanukpuy kag Punta Taytay sumag ang maka-experience sa Bombo Pons no sang maninit nga pagtubod sang tubig especially kon summer. Ang mensahe man niya sa mga konsumidores nga mag-conserve din Bombo Pons sang tubig kag mangin mindful gid sa paggamit kay ang Basiwa prime water ang ginaobra kuno ang tanan to maintain and keep the supply coming Bombo Pons. Pamatihan na nato ng dugang pagiging detalye sa pahayag ni Engineer Michael Soliva, General Manager sa Bacolod City Water District. Actually, the past few days, kami sa mga average 95 MLD. Oo.
as to the building station sa mga athletes nga medyo may problema sa supply, amo pa nang akon nga kinahanglan mabalaan kung diin gid exactly bumumiya kay para ma-address naton with the help of Prime Water. Oo. Kay may gina-deploy na sila dito nga water tanks or water trucks in kaso nga mayara gid man sang kakulang sang tubig sa mga identified nga mga billeting area di sa Bacolod. Yes. So actually ining activity na mention ni Mayor last time when we met with him, and we alerted man kay Prime if ever may mga may encounter kita nga may mga billing stations or areas nga may problema sa supply. So ini siya i-coordinate lang kay with the city kung diin gid ang pwede naton mapadulungan if ever. Ate, pero ready naman daw yung mga trucks, engineer. Yeah, Okay. we will be ready to deploy lang if ever kung may arakit doon di tagid masarangan. Ate, sige. Pero so far, kamusta ang supply sa whole sa Bacolod City since grabe, nagitsubong ang init. Somehow, may ara bala sang mga pagnubo sang water level, especially sa mga kasubaan nga ginakuhaan natin sang supply engineer? Yes, bumumi nang actually ini siya na-anticipate na namon with we identified this already nga this forthcoming. Ang amon diri may mga standby wells man kami pwede ma-reactivate in time, no, but of course subong amo nambal ko sa mo mara kita sa average nga mga around 95 MLD of water production all over. With approaching summer season, we anticipate na this will not be enough. So that's why we're prepping up our mga facilities nga pwede namon ma-reactivate once this season comes into full swing. Okay. Pero kay ang aton nga sorry, son, go ahead. Kay aton ang una mapektuhan sini sa aton nga summer season kag ang pagsulod sang init ang aton nga surface water, no. So you have to really prepare. Yeah. Ate, insakto gid na engineer kay dupila ni guro ka bulan basi hasta pa ni May nga grabe ang init, dapat prepared gid ang Bacolod City kay mga kadamo sa mga activities. Yes, so may mga sporting events as mentioned by our dear Mayor. Actually, we're not only looking into May, basi may extend pa June? Umumiya sa mga June, July. So, we taginalantaw kay do schedule sa buong for El Nino So, pero ang mga pagkayos ang pipe, somehow may ginhatag nga update ang Prime Water sa Basiwa, engineer, kung nalikop na nila ang syudad o kung mga areas na kinahanglan nila ipangkayuhon ang pipes, engineer. Subong, as we have discussed with Prime Water, kita subong sa pag-arrest sa mga leaks. Okay. And ang pag-interconnect from north to south ng mga bulk water, gina-studyhan na actually it's part of the plan. It's a matter na lang of implementing it when it will be, but of course that's an integral part of the plan for this year. Ate, sige. Engineer, ang imo na lang panugyan sa aton mga kauturan, siniya nga tag-ilinit, engineer. Yes, sa aton nga mga sa kapamati sa imo programa or sa interview nga ni ang panawagan ko lang sa mga Bacolod noon is ang aton nga summer season on dry season is already fast approaching. So enter na ta sa summoning nga season. So we have to also to conserve our water and mindful kita sa paggamit. And rest assured nga si Basiwa and Prime Water are doing its best to maintain and keep the supply coming during this season of summer. Engineer. Okay. Oo. Yes, mo pons no. So okay man ang tanan mo pons.
Para natong bantayan kay nag-ingat pumupon. Tubtob siguro matapos ang niraati ma-maintain Ay, ang tatlo na supply lang sa kadlaw, tubig ah. kag hindi man matamaan. Opon. 3 na lang kadlaw. Correct, Gid. So, kabay pa. Upon sa hindi man matamaan ng mga atleta sa mga billeting areas, bumupon sa niya nga nila. Sige. Ini si Bombo Miami Francisco. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Sige. Salamat sa report ni Bombo Miami Francisco. At sa kay General Michael Soliba, ang General Manager sa Bacolod City District, no? Kay may mga reklamo kitaligad nga nabaton nga daw medyo maninit ang supply sa mga eskwelahan sa tubig. No, do hindi mayo ang tubod sang tubig. So ti plus pa sa preparation man no sa sining summer season. No, so na batian nyo ang pasalig kay sokton tani sila kon ninit bastante kuno ang supply naton diri sa tubig no sa may bahay sa Bacolod City District covering 61 barangays. Actually hindi man gid gani 61 barangays gid no kay bisan sa downtown area gani subong antos gani sang Pulaw Bugtaw sang panalod sang tubig kiti kagahon nga tubod mo. Dito nga tion sang timpo mo na tani maguragok bla mga luna alas 2 kagahon no dito kay mabugtaw kag magpanalod tubig ay pag-abot ya sang sanag na way ka na sapon hangin na lang niya sa ang gripo amo na lang na way na hangin na lang kago way na unod tubig no so bisan ilabo mo na sa bato may ara ba na no mga porson karon di sa Bacolod nga nag-eksperyensya sang kasubong sina nga senaryo. 10 minutos sa kaligid sa takna alas 9 sa agad sa aton siring nga pagpalagad diriman sabay sa aton nga paratuntunan no si Bobo Denverkiano kung man ang mga updates no mga interview sa aton siring nga mga nakakuha sa bulawan ni medalya especially sa athletics sa ika-third day na subong no, sa aton siring Negros Island Regional Athletic Association meet o kon NERA 2026. The 2026 Negros Island Regional Athletic Association Meet Update. Alright, no, check na to na ma-update, no? Dari kapon sa kay Bombo Denverkiano ka ang latest nga medal tally, no? Sa sining ikatatlong adlaw nga NIRMA 2026 sa patrol. Bombo Dem, sa report, come on. Nagahilibiyon kagad nagahigaon dito sang kalipay ang nabatyagan ni Jana Canillo, ang gold medalist sa walkathon ng secondary girls sa 2,000 meters sa Bombo Ponds. Ining si Jana Canillo ang taga Sipalay nga nag-eskwela diri sa Bacolod City. Kagini siya idi sa nag-eskwela sa Bacolod City High School, kagini man na nagatinira sa may bayan sang barangay Mansilingan. Nagsugod din siya sa ampang sang grade 7 karon third year high school na siya akong grade 9 student sa Bombo Ponds nga kung saliin ikatatlo na niya magpasakop sa palarong pambansa Bombo Ponds no sa sini nga Mayo Bombo Ponds no kasi sa sini nga race walk sa 2,000 meters secondary girls dapat makakuha ini siya sa below 11 minutes and 8 seconds pero sa sini nga time Bombo Ponds kaina na ini ang kapila 10 minutes no ang iya sining base sa run ako na walk Bombo Ponds no kundi pasok din siya sa parong pambansa kasi sa athletics nga daan sa mga events ni Bombo Ponds even though nga nag gold na ini ang mga atleta na araman gyapon sang qualifying seconds time, distance and height na kinanglanon ni nila para makasulod para sa palarong pambansa. Ang wala lang diri nalakip no sa mga fishermen o measurable sport, mga standard na para makasulod sa palarong pambansa, amo ang sampang event nga 1,000 ako na 3,000 meter ang sa elementary boys kag girls no ang okay lang na sila yang mawala sa qualifying nga seconds nga dapat nila kuhaon 1,000 meters ang 110 meters hurdles, ang 400 meters hurdles, 410 hurdles, tag ang shot put, discus throw, javelin throw, pole vault, kagang race walk. So sa elementary
kuan na Bombo Pons no sa elementary level. Ni sila once na maka-champion na o maka-gold, first kag sila pinakalayo amo ni ang makasulod sa atin. Pero sa mga secondary naman niya Bombo Pons no level, amo ni sila may aral sila nga ginalaot o may aral sila sa nga second nga dapat ma-beat no at makadala sila sa palarong pambansa Bombo Pons. So no, kay Jana Canillo, ginexpecta na ginito niya nga mag-champion. Kitikan na Bombo Pons ang akot na obserbaran samtang nag-walk in siya Bombo Pons, wala sang reaction. Siling bila nga daw nga pangabudlay bila samtang wakaton ini siya Bombo Pons. So kasi pila ka Bombo Pons sa siling na hampang Bombo Pons. Oo. Makita ta bala di sa di paano mo bala hindi ko nagadalagan sa yaman kay ban dito dalagan naman or jog Bombo Pons na wakaton ng tawag daw kasi ay lang bala lain ang sa jogging nga pacing lain man ang wakaton no kay do medyo kadasig lang iya kapag lakat samtang na ang magkuan sila boiler sa iya nga kiay pero kung naga-jogging ka naman niya ang imo sinibala nga tiil naga-on gid naga-alsa gid no pero ning wakaton nagalakat-lakat lang ilang taon na Bombo Pons. Anong sa ang kamot nila sa likod? Ang ilang kamot ang steady lang ginabo Bombo Pons. Kung wala man na ginabutang sa likod, wala. Kung depende sila kung paano sila magkuha sa ilang ka-facing. Kaya sila man nga Bombo Pons no, magkuha ng builo para magkakadasig ang ila sining lakat a Bombo Pons. Sa matiyanda dribble lang payag ni Ma'am Jana Canillo ang nag-gold hampang nga wakaton na 2,000 meters. Sa anong feeling na ikaw ang champion? Happy po. Kamusta? Anong nabatsagan mo? Ginakitaan ko nga nagadog kay litaon din sa kalipay kay na? Happy kay ako ang nadaot. Pag makapalaro, upod ako mga coach. Kag upod kong 3. Ikapila mo na nga time nga makapalaro? Ika-3. So kamusta? Event ko to? Okay lang. Okay man lang. Nakakuha ka man sa road. Around sa grade 7 ko, 5th lang ko. Tapos sa grade 8, wala ko kakalusan. Pero first, taga-diin ka ganito? Taga-Sipalay. Taga-Sipalay, oo. Pero dari ka gaspila sa Bacolod? Yes, sir. Sa din nga school? Sa City High. Sa City High. So, grade 7, nag-start na sini sa athletics. Sino nag-encourage sa imo ka makapag-entra sa nisa? Hindi lang, sir. Ako lang kay gusto-gusto ko. Paano mo ni nagustuhan ng among mas? Kay like nakita ko ang mga iba nga dalagan, tinag-entra ng gusto. So sa gamay lang namin dagan-dagan. Sa grade 6 ko nagsugod. Grade 6 dito sa Sipalay or na sa Garcia? Sa Garcia. Oo. Sino ang inspiration mo nga gusto mo gid dalagan? Ikaw rin. Oo. Pali nakita mo nga talent mo sa sina. Pero sa Bacolod din ka din nagatingan. Sa Mansilingan, sa Ilanic. So, sa feeling, kanina, kagina, kalayo sa ngantad mo sa second nga placer? Wala ba? Wala ka man nagtulo balik kay Dabi, kundi na to siya. Focus ka gid dyan, no? Wala siya gina-reaction sa facial. Why ka man din kapoy? Wala. Normal lang parang sa imo, ang mga fan. Oh. So, sa imo paglantaw, ano ang nabulit sa coaches mo sa siningan mo? Wala, nagpasalamat dito sila. Kaya yari din sila sa ubaga lang sa akong pag-support. Makitaan mo ang presence nila tungod sa sila. Ano nga mga kabudlayan ang experience mo in the past para maangkal mo rin goal? Wala, sir. Training mayo para makuha ko ang akong ginahandon. Ano ang ginandun? Ano ka ganing na grade? Grade 9. Grade 9. So ano gusto mo magdako? Ano gusto mo first grade? Ano mga tawag mo? Light attendant. Light attendant. Light attendant. Ay, taas. Ano pala na ganing edad mo? 15 years old. Sige, 20 Ang matang payag ni Jana Canillo, Bombo Pons, no? And as well as ang trainer ni Jana kung sabihin na before pa ni siya nag-decide sa mag-walkathon, nag-try ini siya sa sprint, no? Ining dalagan with the Bombo Pons pang nakitaan sa nga coach kag trainers dira nga do kabugat dira sang iya sining dalagan amo nang naging suggest sa iya ang walkathon, no? Nga sa una do nagpangindi pa ni siya Bombo Pons bangod kay ang nahuya siya mag-KI ay amo ginamo ang walkathon dapat sa KI kinakay dira nagakuha
sa pwersa para magdasig ang lakat sa Bombo Pons. So sunod naman sa iya sining trainer, sang ginasuggest niya nga mag-walkathon sa Ma'am Levy Jane De Oro, 2 days nga preparation sa League 7 sini kag nakuha ngayon ang gold medal man nga mo man arason nga nakadalain siya sa palarong pambansa. First time na una gani nga pagkuha niya sang gold, nagahiliption naman siya man Bombo Pons. So kaya wala siya nag-expect parang na ang go suggest walang sa niya nga coach, nakuha niya ang gold man ng Bombo Pons. And as well as ang trainer man, niya nga si Ma'am Christine Joy Bigata, sa gin-observe kasi ni ang pacing sa lakat ni Canilo, kung sabihin, may mga ginpang furnish pa sa pila nga mga gamay nga trainings, kung kulang sa sangin, di na sila nag-focus, kung kulang sa pacing, ang siya sini nga paglakat, daman sila nga nag-focus no, which is nagresulta man sa positibo ang ila sining ginpatigayan nga trainings kaya consistent na pagkakuha yung isang gold medal Bombo Pons. Pamatihan na naman rin lang payag Sanday Levy Jane De Oro ang coach sa niya Jana Pinillo kag si Christine Joy Bigata on Bigata ang trainer sa Walkathon. Paano mo nakita nga may ara sa potential in music? Actually, sa grade 7 siya nakita na namon gadlagan. And then siling ko daw medyo mabugat ang sprint. So sing ko, why don't you change nga ma-switch siya sa walkathon. So during the division meet, the very first time nga nag-participate, gin-train ko siya 2 days. 2 days, a matter of hours lang, hindi magigani magsiling 2 hours. So, gin-introduce ko siya ang basic. Then, I'm so happy kay ara si Sir Edgar La Forteza, which is our stakeholder, nga naga-support sa ila. So, in terms of training and everything, no, from food down to pagpa-star sa ila, masiling ko nga grabe ged. Then we have here Coach Tin nga pag-abot diri sa oval, iya na ang kung ano man gid ang dapat nga idugang sa basic nga gin-introduce ko sa kay Jana Canillo. This 2 days ito nga training? Yes, in 2 days siya ang nagdaog sa division meet. Then right after that, nag-provincial meet, nabayaan niya ang kontra almost 300 meters. Wow, grabe. Then during kay dirito di ang regional meet, ginbayaan niya naman ang kontra more than 200 meters. Grabe. So and so forth, amo na naangan daw nag-ano na siya. Na nagustuhan niya na ang walk. Actually gatulo ning luha ya the very first time magin-introduce ko siya ang walk. Hindi ani gusto sang matanong. Kay tungod sang kiay mostly gakahuya sila. Abi nila kun daw kalaw ay sa akon magkiay, but at the end na perfect yagid man. So nakita mo gid iya talento. Yes, kag ang nakita ko sa iya isa sa attitude ng isa ka athlete is fighter. So never say no. Sige. Sa trainer, ano ang gindugang mo sa training sini ma'am? Actually, sir, depende, sir. Kaya may training plan kami na ginatawag. Wala, sir, as a trainer. Then, halimbawa, sir, makita na mo na kulang siya sa endurance, more endurance kami. Then, halimbawa, nakikita na mo na may endurance siya, pero wala siya speed. Makafocus kami sa speed. Then, gina-combine na mo na para mas, mas magdasig. Pila days ang preparations ng region? Actually, from nag-start ng school, nag-start na kami mag-prepare. Pero yung walk niya, recent lang kami nag-start kay may duwa event niya. May 800 pa siya subong after the walk. Ay 100, may 800 pa siya na trial. Then after na, bali nag-focus kasi kami sa sa 8 kasi mas mahina siya sa 8. Yung walk niya, may foundation na siya so kailangan lang naman na sa walkathon. Yes. Kasi so far sa 3 katuig niya nag-walk, wala pa man sa kanya per day. No, consistent. Oo, dito sa Negros. Yes. So doon sa palaro, kamusta yung actually yung
grade 7 siya, maganda yung performance niya. Pero nung second year niya ng palaro, medyo mahina yung performance niya, which is I think nasa 13 siya or 15. Pero this year, ga-aim kami na tani, kaluikan, ma-break niyang record ng 10-15 sa walk sa secondary girls. Mensahe niyo ma'am sa mga athletes na to? To all the athletes, just keep on going, practice, but never forget your education. Basta si Tihay nun. Baskog kag Ay, non mo. What? Basta si Tihay nun, baskog kag kampiyon. Ma'am, good morning. Ate, okay. So, muna, Bubaden Bertie, practice makes perfect. Ano? Kumbaga mo ng mga kwan nila da. No? Kung di ka mabagay sa muna nga kwan nga hampang, no? Praktisan mo kag tutukan sa motivasyon, magibabaw kagid na. Sige, Bubaden Bertie, salamat gid. It is Bombo Denvertiano, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sige, salamat sa report ng Bombo Denver Quijano. Latest nga update naton sa Nira Amit 2026. The 2026 Negros Island Regional Athletic Association Meet Update. Alright, 23 minutos sa kaligan sa takna alas 9 sa aga. So, tiyempo na sa ato sa ring Negros Power at your service every Wednesday. Sa ato sa ring mga kabombo, ang ining pagpatigan naton sang siring aton paghatag sang ligwa sa mga konsumidores sang Negros Electric and Power Corporation. Pamatingan ninyo ha, may mga episode na di every week nga ginapabalo sa aton so that nga mangin aware man kita bilang mga konsumidores. Sige, tiyempo na sa ato sa ring Negros Power at your service. The following is a paid block time program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Neither are the opinions of the block timer and his guests promoted, approved, abetted, encouraged, or sanctioned by the management of Bombo Radio Philippines. Negros Power at your service. Hibalunta ang pinaka-latest update sa operation sa Negros Power. Status sang 5 years rehabilitation kag modernization program. Sabat sa mga pamangkot sa mga konsumidor. Negros Power at your service. Isa ka smiling episode mga konsumidores diri sa itong programa, ang Negros Power at your service. Ako ang inyong host, Sanmark Digala. And I mentioned smiling kasi syempre mayuhong gid kamo sa aton nga topiko subong. Well, good news, nagdubo ang aton subong nga kuryente. Pila ang ginubo? Anong rason nga nagdubo? Kag anong rason nga agasaka man kisa ang aton nga kuryente? Kaupod naton wala sa liwat ang Energy Sourcing Manager sang Negros Power, Engineer Christian Vilena. Hello Engineer, kumusta? Hi sir, maayo gid no. Maayong adlaw ug maayong aga sa aton nga tanan nga tagapalamatik sa ini nga programa sa especially sa consumer sa Negros Power. Well, diretso na kita Engineer para mabaluan sa aton mga konsumidores. Ano ang rason nga nagnubo kita subong sa kuryente? Okay, it's a good news. Mayara kita sa pag-decrease sa residential consumers nato, 1 peso and 66 centavos for this month of February. Wherein ang the main reason siniya panubo man sa aton nga generation charge. Kung makita ta, almost 85% of our generation charge amo ni ginabayad sa consumer naton, Sir Sanmark po. Kung nagnubo ka ito yung generation charge, so definitely ginapass on ta sa consumers ta. So one of the reason is ang pagnubo sa ato nga merkado, kag kung nadumduman nato sa nagligad na bulan, may arata sang mga planta nga nagkaladula. May yellow alert ta from NGCP which is nag-trigger sa price increase. So susubong ang mga planta, nagbalalik siya. So which open at the same time sa ato nga capacity requirement. Yan nagbuo ang presyo nato sa ato nga merkado. Pila subo ang exact naton nga rate sa kuryente? Kay ang rate naton for residential consumers is 11 peso and 44 centavos as compared last month nga 3 CGs sa nagligabulan Sir Sanmark no. So amo gina siya pagnubo ta is peso kag 66 centavos. Ang pagsaka sa kuryente Engineer no, may kambangdanan ni may big impact ni siya bangod sa aton nga market kag sa DIO sa diin kita mismo gabase ga decide ni si DIO mismo or may clearance man ini sa ERC. Yes.
ang makontrol sang DO is like Negros Power, isang aton nga mga power suppliers nga nakakontrata sa aton. No? So may kontrata ta dira, may presyo na ginaprubahan mismo sang aton nga Energy Regulatory Commission. Ang hindi makontrol sang aton nga DO is ang ang merkado, or what we call na wholesale spot market. Na kung sa diin nga gavary siya on a monthly basis, it depends on the available supply naton sa within the Visayas area. So kung may changes sa price sang capacity sa market, so may price changes man sa aton nga merkado, no? Amo na siya aton nga pinakadakoong concept sa aton nga power industry, Sir San Mark. Okay. So ang pagnubo sininong gira pangabay naton nga dalayo na ini, no, ma-expect kita nga tayuyo na ni ang pagnubo or hindi tabang gihapon mahambal? Ang makita naton subong kung ma-compare ta sa ang presyo sa merkado is do parehas sa sir sa aton nga gasolina. No? With the main common cost sang gasolina is halos every week may harat pag laylain nga presyo. So same man siya sa market naton sang electricity, wherein nga depende sa available nga supply. Kung abundant ang presyo sa aton nga merkado is malubog. Kung kulang, gasaka man siya. Titungod nga ang mga lindagan nga mga planta is mahal, or amon sang inatawag naton nga mga diesel, no? So during sa amon nga situation. So may variability kita. So hopefully nga ini kung sige-sige lang ang tayuyon nga normal siya, so makita bang siguro more or less may improve ang aton na market kung normal lang aton nga kondisyon ng aton nga mga planta. Okay. Well, you mentioned kagina sa gastorya na ita off-cam engineer nga kita ang may pinakanubo subo na rate na TU? Yes, so far nakita ta sa available tang data that we have, 11 4 pesos and 44 centavos. So far do nakita kita ang pinakanubo as of now sa Visayas area naton, Sir San Mark. Wala kabalo ako na pamangkot ko ni kagina sa imo na for the benefit of our consumers, gambal si ang iban binang iba niya lain-lain ang aton nga rate sa kuryente. Ano ang rason sina? Well, kada diyo may arata sa supplier nga inakontrata. So kung lain-lain ang aton nga supplier ginakontratahan, so lain-lain man ang presyo niya. Ito parehas man na bala, Sir San Mark, nga kung magbakal ka sang kamatis, kung magkadto ka sa department store, sa mall, lain ang presyo niya. Mahal? Magkadto sa wet and dry market. So it's like the same thing kung diin mo siya gimbakal, kung diin mo siya ginkuha. So may ara siya sa presyo ng lilain. Pero kung parehas gani ang ginkuhaan nyo, so definitely ginaprobahan sa NERC, parehas mat more or less ang presyo ng ginkuha nyo sa imo. Okay, depende kung diin tagakuha. Yes. Oo. Well, sa pagnubo ni sang kuryente, paano natin make sure nga dayon ini nga mabatsyagan sa mga konsumidores sa ilang nga bill? Well, yes, once nga may ara na kita sa aton nga rate computation, so ang aton nga start sang reading is every 16 the month. So once na may pagsaka or may pagnubo, like in this case, so gina-implementa dayon sa on the 16. No? So tanan yung mga consumers naton nga na-readingan sang February 16, so ma-take effect na ini sa ilang bill ang aton nga decrease sang aton nga kuryente. Okay. Engineer, ang 1 peso and 66 centavos ni, pila niya yun ang impact sang bill sa ato mga konsumidores? Well, ang reduction nga 1 peso 60 centavos sa mga consumers nga consume average 200 kilowatt hours, mag-agam sila sang 332 pesos nga reduction sila nga bill. 332 pesos? Wow, that's actually big naman, no? Well, lastly, engineer, no, ano nga balatan sa mga konsumidores, no, nga syempre, galain-lain ang aton nga rate, monthly, hindi na to mabanta kung ma-decrease naman next month or ma-increase. Anong hambal natin sa ilan? Like, an explanation lang sa mga. Well, sa amon yung mga consumers, so ginaras assured din namon nga ginatimuan naton nga magpili sa mga barato nga presyo sa aton nga mga kuryente para at least ma-implementar man nayon sa amon sa inyo ang barato nga pagbili sa amon nga kuryente. So si Negros Power may ara kita sang mga strategiya nga makita naton nga may ara ta trading team nga ginakonduct naton on hourly basis, gina-monitor ta ang price, wherein nakita ta kag anticipate
kung may ara pagsaka pagdubo. Kag kung paano ta siya malikawat sa atong nanyapok sugars. Kag initanan nga tanan nga ginukikutar namon nga maga-secure gid kung may ara sang approval ni ARC bago namon implementar sa amon mga consumidores. No, may gid sa ARC. Engineer, kung magpagwa kita sa newly rate, paano? Ano nga petsa nato ni kakabala? May ari gid ni date nga da i-announce? Anong expectation? Well, sa aton na hambal ta kaina, ang closing ta sa aton nga rates competition is every 15th of the month. Tapos, ara siya is 16 gastat sang rating. So, ka-announce kita every 15 or 16th of the month para at least aware man ng aton nga mga consumers kung ano ang ilang nga konsumo, kung magtaas bala ang rate sang ginabili nila kuryente or nagdubo. So, amo na siyang aton nga closing, Sir Sanmark. Okay, well, sa liwat, Engineer, thank you so much, Gate. Good news gini sa atong mga konsumidores subok nga nagnubo kita sa kuryente. Dako na ni nga bulig, no? Dako na ni nga diferensya man sa kuryente kung may magdubo kita piso. Well, mabakal ta na bugas kag mga pagkaon kag kinahanglan naton sa sulod balay. Well, sa liwat mga konsumidores naton maibaluan nga sa tanan gid ginaobra ni Negros Power, no, para makabulig kita sa inyo. We're not just here to give you electricity but also to help you, no, because kamo di ganing una kag we want to give you a service with a smile. Kung nagdumo ang kuryente, syempre na smile ka gid, di ba, Engineer? Sa liwat mga konsumidores, madamo nga salamat sa pagtutok sa atong programa. Agini ang Negros Power at your service. Sa pagdumala sa Negros Power kag sa padayon nga rehabilitasyon, yari ang pulso sa konsumidor. Okay wala problema. Di mo kay nagdubo na. Di mas mayo, sir. At least nakabuing-buing sa amon nga balayran. Siyempre, pigado man nga daan. May kon manggaraanon ka kay okay lang na bisan magtaas pa na magtaas. Kung wala kaya kwarta, mas okay ang ting na magnubo ang balayran. Di mas mayo, gate kay nagnubo. An advantage sa amon. Kaya siyempre dako ang kuryente namon before. So subong ko nagnubo siya, mas advantage sa amon, kit kapin pa summer na siya. So kailangan ginamon aircon. Pulso sa konsumidor. May hindi maintindihan sa imo account, sa imo konsumo, sa imo billings, sa amon serbisyo, ipamangkot kay Moroy. Negros Power, anong good news, Subo? Ang good news naton, may ara ta paglubo nga piso kag 66 centavos sa sining nga bulan. Negros Power pila ang kuryente subong. Ang rate naton subong is 11 pesos and 44 centavos. Negros Power, anong rason nga nagnubo ang kuryente? Nagtumpo aton kuryente kitungod nga nagstabilize ang aton ng mga planta, nagdumubo na presyo sa aton ng merkado. Ipamangkot kay Moroy. Inyo nabatian ang Negros Power at your service program. Tugtog sa masunod namon nga pagpalayag. Madamo nga salamat sa inyo suporta kag kooperasyon sa Negros Power. Service beyond power. The preceding was a paid block time program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Neither are the opinions of the block timer and his guests promoted, approved, abetted, encouraged, or sanctioned by the management of Bombo Radio Philippines. Agad? Sige, no? So, medyo lang naman nato sa Regat Champo. Saan ba na kung masunod nato matang mga drama? Ang misteryo sa kabilas 9, medya tobto balas 10. Ang wasala balas 10, tobto balas 10 media. Ang recuerdo sa las 10 media, tobto balas 11 sangat. Miyerkules na subong edisyon, petsa 4, sa bulan sang Marso 2026. Yalagad sa Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa Papa na pagpamati. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!
Kinanglan, agud madunot ang styrofoam. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Nakahimutad na balik mo sa official flag sa probinsya sa Negros Occidental, ang atong probinsya ginakabig Sugar Bowl of the Philippines as home to sprawling haciendas planted with sugar canes. Kabangod masubra sa katunga sang output sa Pilipinas nga kalamay ang ginaproduce gikan diri sa aton probinsya. Antes pa man sa mga problema nga ginapangatuban karon sang sugar industry sa probinsya. Well, makitaan sa hayay sang Negros Occidental ang duwag nga light blue field, ang duwag nga nagasimbolo sang peace and serenity kag sa tunga yara ang provincial seal nga may 3 ka parte. Ang una nga parte nga yara sa ibabaw nga bahin sang seal makita ang Mount Canlaon, ang malapad nga rice field nga nagduag yellow nga nagasimbolo naman sang prosperity kag may stock sang tubo kag kahoy nga lubi nga nagarepresent naman sang main agricultural crops sang probinsya. Sa tunga yara ang building sang provincial capital, a symbol of leadership, security and the welfare of the people. Kag sa idalam nga parte yara ang baybay nga may barko sa tunga, nagasimbolo naman sang geographical context sang probinsya nga malapit sa Guimaras Strait. Ang barko nagasimbolo sang reliance sa Negros Occidental sa maritime trade, fishing kag coastal, agricultural economy kag nagarepresent sa sugar industries transport. Samtang ang Negros Occidental ginhayuan bilang Sugar Bowl of the Philippines sumugod pa sa tong first half of the 20th century, panahon sa American colonial period pagkatapos na gin-introduce diri ang sugar plantation sa tong 1850s, established the province as the nation's premier sugar producer. Madamo sang plastic nga aton ginagamit ang nagakadto sa kadagatan kung hindi mahaboy sang maayo. Nakaibulubala ka mo nga masobra 1 million ka masapat sa dagat kaangay sang isda ang nagakapatay kada tuig. Bangod sa plastic bags, kaiban pa nga plastic garbage nga nagaabot sa kadagatan bangod hindi ini matunaw kung ila makaon. 78% naman sa mga marine mammals ang may mataas nga risgo sang accidental deaths bangod nagakadunlan sila sang plastik. Magbulig amlik sa aton palibot. Maggamit sa mga reusable, kaangay sang reusable shopping bags, water bottle o kon tumbler, magdala sang tasa sang kape, kag cutlery o kon straw. Nakahibalo ka bala nga tuman kadugay antes mag-decompose ang botilya? Huo, masobra 1 milyon ka tuig antes madunot sa environment ang isa ka glass bottle kag mas madugay pagida kun ini ang yara sa landfill. Buot silingon, ang botilya nga gina-manufacture kag gingamit 5,000 years ago ang yari pa sa aton environment. Bangod tuman kadugay ang life cycle sa botilya kag wala ini nagakatunaw sa anuman nga chemical. Ginapanugyan na naton nga dapat gagamiton ini sang sulit-sulit antes i-recycle. Ang
Pag-recycle sang papel o kon paper recycling ang isa sa pinaka-epektibo nga paagi para sa mga opisina agod nga makabuhin sang basura, makasave sang resources, kag makabato sa environmental degradation. Malapit 26% sang talan nga basura sa landfill sa bilog nga kalibutan ang human sa paper products. Bangod bisan isa ini sa mga materyales nga pinakahapos i-recycle, masami ini ginahaboy sang sa gina-reuse. Apang nakahibalo ka bala nga 17 ka kahoy ang nagaka-save. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon sa pagsugod sa aton pag-ong nga sugiranon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Bawa, grabe man kung makahatag sang long quiz sa chemistry ba? Halos man ginhawa sang maayo eh. Ay, gusto ka gida, Frank. Doon nagsalta ang acid ko kaina sa kakulba ko na hindi ko man sira ng long quiz ta. Long na long, gidya. Ay, ako ya, bala na. Pasar kung pasara. Hindi ko hindi eh. Hoy, Sofia, hindi ka makabasang amo sina, ha? Think positive lang pala, permi. Amo man ang ginahimo ko. Pero ang resulta, opposite, permi. Pasar tato yang nga tatlo, okay? Gabi ka na kag nakapauli, Sofia. Sa din ka pa naghalin. Tapos na kami panyapon ni mami mo kag sa mga manghod mo. Bagin pamakal pa kami nga mga materials para sa mga isa ka subject pa. Siyempre, traffic na yakong rush hour na. Hindi na malikawan, nasa pagkalaba na. Patihan ko na subong ang imong rason. Pa? May buot ka pala silingon? Para sa akon, hindi mayo nga impluensya sa imo ang imo mga abyan. Pa? Amo na ginang panulok mo sa ila? To hindi man? Ano nga hindi? Kung maayo gina sila, kung tali ginhambalan kanila nga magpauli ka lang una, kaya istrikto ang imo amay. Ang matuod pa, inapaunagin man nila ako pauli. Pero, taga-pamalibad lang kuya, kaya di, group project na mo ni mo. Tapos, sila lang niyang mabakal. Doon na kuya man kuya. Kag nga mahuya ka. Kung sila ya ginapagustuhan lang kung saan o mapauli sa ila, ikaw ya wala. May house rules kita nga ginasunod.
Nakangop ka, Sofia? Kita yun yung mga post sa social media, pati sa flood control project nga palpak, oh. Kauluya, kung makita ni isang taga-iban nga pungsod. Hey, wala naman ta sa mahimo da. Makaluluoy ang mga biktima sang baha. Ay, ano na ni nagakatabo sa pungsod taman? Pareho lang sang una. Ang manggaranon, nagamanggaranon pagid. Ang pigado, natamaan na gid. Sugiran ta ka mo ha. Si papa ko, pila na ka national kag local election ang ginpalabay niya lang. Disappointed siya kuno sa mga kandidato. Kung election lang, nagakasaw. Uy? Nakita mo naman ang crush mo, Frank, ay. Wakal-wakal na parte sa mga kurap o politiko. Naglabay lang crush mo. Kambyo klima dayon. Hindi na gid niya pwede ko katulog sa crush ko, haw? Hindi man na problema sa amo ni Sofia, ah. Galing kay ang crush mo. Apos ang ginahuna-unaan man nga kurap nga politiko diri sa aton. Girls, wala man na siya labot kung anong ginapanghimo ni lolo niya. Wala pa man na pamatudan. Ay, Neri, bali na ah. Masulod na ta sa klase. Bayay na si Frank ah. Nagapantas siya para sa crush niya. Ginanayon ang ginasiling yung nga batsuyan man. Do kalawig na sang lakat tahaw. Ay wala pa gani mga 300 meters. Ha? Sa unahan pa gidhaw? Ay, wala pa ta ka pa macho, di pala mahulay na tayo sang lakat, Frank. Worth it man yan pagkato nato dito. Pila na lang kadupa. Basta, siguraduha lang nga namit ang nilabatsoy ha. Kung hindi gani, i-refund mo gid ang gastuhon namon ni Neri. Oo. Kita yun na sa unahan lang, ho. Damo tao sagwa sang batsuyan. Amo na nga atong kantuan. 50% off sila subong para sa mga estudyante. Batsoy man naghihapon. Do kinayaban lang ang kaldo ko ba? Namit matudang timpla sa ila batsoy. Gusto gina mga amigo ko nga nagtudlo diri sa aton ba? May bago naman tanga tambayan. Sophie, kita mo ng gamay nga karatulaho. Bawal ang tambay diri. Hindi tayo makatambay kung hindi tayo magkaon. O syempre ma-order ta eh. Anong ginapamensar mo yahaw? Kasakit sa tiyan ko, guys. Do kinahanglan kong mag-CR. Ay, may tissue ka mo da? Paulama ko, bi. Iuli ko lang karon. Mayari ko di ah. Pero hindi na lang pag-iuli sa akong karon ah. Diretso na lang sa basurahan ah. O nano, ginamit mo na, iuli mo pa? Kasabat sa inyo ah. Emergency na ini no. Diri lang kamo ah. Tungod lang sa batsoy sa hilit-hilit, ikaw ya ang na-admit. Dad, wala sang sala ang mga abyan, kuya. Inta lang ganyang dyan, kuya. Wala ka pa nagatanda ako nagakadudla sa mga kapalpakan mo, Sofia? Dad, wala ko man naging pangayo. Ako man ang na food poisoning sa kadamuon sa mga customers nila. Marason ka gidya? Ti, hindi na niya gusto nga mamasol kita ya, Dad.
Wala gid ka mo nakabisita sa akon sa ospital ba? 3 ko to kaadlaw. Nagpaabot ko bala, mabisita ako nyo ko, pero wala gid. Kakwan, Sofia? Nagkadto kami to ha. Galing ka pasulod pa lang kami. Nasugata namon si daddy mo. Ginambala niya kami. Nga hindi ko na anay kami magpakita sa imo. Ano? Taga ako no? Ay, bad influence kami kuno sa imo. Kay bisan diin ka lang namon ginadala. My gosh! Doon nahuya na lang kami kay daddy mo. Wala na kami nagdayon sa sulod sang room mo eh. Tingala ko man nga, wala ka mo nakapakita kay ginblock dali niya ka mo. Pero okay lang na. Ang importante nga nakagwa ka na sa ospital. Ay hindi ah. Wala ka mo isang sala. Tapos, hambalan niya ka mo sang amo sina. Sofia, hindi na lang pagsukmati si daddy mo ah. Tapos naman to. Ay hindi ah. Do siya lang pirming ara sa insakto. Sorry kid ha. Kung ano man naging panghambal ni daddy sa inyong adwa. Neri, Frank. Tapos na to ah. Wala lang tayo namon ginsugid sa imo. Do nagtuga pa kami sang gabo sa tunga ninyo ba? Kalimti na lang ginsugid namon sa imo, Sofia. Kalimtan man. Hindi na yung fair ya. Sukmatan ko na siya karon kung makapauli ko sa balay. Sofia? Oh, Sofia? Okay ka lang? Kalinong si mo nga nagakaon ah. Sofia, inistorya ka ni mami mo. Dahula ka lang kabatihaw? Oy, Ano problema mo? ga, kalma lang ah. Ara kita sa atubang sang pagkaon. Hindi ko na ni mahangpan ang batasan sa bata mo. Wala ka na nag-respitar sa akon? Excuse me. Babalik na ako sa kwarto. Nadulaan ako sa kana nga magkaon. Kag sino pa ubuson mo sa pagkaon mo? Ako? Wala na ko gani sang gana. Ga, kintampa mo gid si Sofia si Yaguya? Amo na bagay sa bastos nga pareho niya. Nakasagap sang hindi mayong impluensya. Nagagigid ang palad ni Papa mo sa guya mo ko? Sa gihapon. Hindi ako magpangayo sang pasensya sa iya, mami. Sofia, nga nagasubong ka sina. Kabugat gid sang buot mo sa kay daddy mo. Tugod siyang hindi maayong impluensya, mami. Bay, ano ang buot mo silingon? Ha? Kwan, wala, mami. Dahil man abi ni daddy kapanakit sa akon mo. Naglain ang buot ko si Yaya. Makuha na ako sang ice bag. I-cold compress na to nilang guya mo. Hindi na, mami. Ako na lang bahala sa kaugalingon ko. Oh, Sofia? Naka-face mask ka, oh? Okay ka lang? Kwan guys, nasipon ko Hindi ako maluyag nga palatnan ko kamo nga duha. Ay, kadamo lang pirmi sa ginabatsyag mo. Abi pagkaon ka man sang utan. Amo na kay hindi ka pala kaon sang utan mo. Kay na sang resistensya mo batok sa mga balatian. Gani man? Kagadasig man magbatsyag sang tiyan mo. Uy, Frank, ang crush mo malabay sa ato na tubang. Din. Siya matuod na nagapatulong nga ina.
Wow! Ginpatahom sang flood control project nga budget. Nagpa-nose job. Ang papa mong hiri. Mabalikdan ka galit ni Karon. Ba? Ang cellphone ko, nagaring? Tanawon ko, Abi, kung sino nagapanawag. Uy, number man lang ni. Sabta na. Ay, tignakulbaan ko guys, how? Tuwala ko yung kusog sa pagsabat sa caller. Oh, nga man. Wala mo pa gani masabat. Wala mo pa mabalaan kung sino ang caller. Nakuha niya akong cellphone number. Sino nga siya? Hindi ko kilala. Pero nga daw sa kinakulbaan ka. Sofia, magsugid ka gani ha? Sinong caller nga to? Oy, base kung ara lang sa peligrong kabuhi mo ha. Wala lang kami makahigpalo. Abisugiri na kami sang nagakatabo sa imo, Sofia. Nagabaskog na ganang panagupnap ko. May kabit si Daddy. Wala siya makahibalo. Ginapanilagan ko ang mga hulag niya. Hindi ko siya mapatawad kung ang pamatudan ko. Naghihingo siya sa hindi amo. Nagaluib siya kay Mami. Sa unahan, malapit na ako sa baray nga nakita ko. Naging panaog ka ni Daddy sa nagligat ng mga inadlaw. Gira ako makadto. Bah, sino ka? Anong kinahanglan mo? Maskulado nga lalaki ng bukas sa partahan. Ginapamangkot ka, miss. Anong kinahanglan mo? Sino ka? Ano mo si Daddy? Sino nga daddy? Nga, sino si daddy mo? Pasadla ko? Ano pa na natabo sa akon? Namilit gid ako sa pagsulod sa balay nga ini. Ay, wala man di tamo ang gamit sa sulod. May bangko lang nga duha ka bilog kag lamesa. Kung may isa ka queen size na kama. Nag-ano diri si Daddy? Kag sinong macho nga ini? Miss, wala mo masabat ang pamangkot ko. Anong kinahanglan mo? Namili ka nga magsulod sa balay ko. May muta ka tawgan sa pulis. Nga ginakadto ka diri sang akon amay? Kabit ka ba na niya? Hindi ka ganun magpatakas ang hambal, ha? Nakita mong maskulo ko ngayon, eh? Basi ka kung pagitao mo ang mga ngipon mo kung masumbaganta ka. Anong ginatapik mo sa amay, kuya? Ha? Kag nga matapik man ako sa iya. Milyonaryo balas siya? Oo. Milyonaryo nga tawang akon amay. Milyonaryo siya? Diri lang niya ako ginpaistar? Nga wala gani isang aircon ang balay nga ini? Kun amo? Lalaki kagid man ni Daddy? Nagapang lalaki ang akon amay? Sophia, hambal ko. Dali na sa klase ta. Kadalom kinsa ginapaminsan mo aw. Ay, sorry guys. Wala ko kabalo kung sino nagapanuwag sa akon. Wala palang madugay. Ay, dali na ka sa klase ta. Sigurado ka nga okay ka lang? Oo, gani. Nakatata Magabian sa Dagrinyo,
nga sa pagkamati ang matahumog sa kupon sa itong suginanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Natanggap na ang 1 million pesos na premyo ng ating Grand Draw winner. Hindi masukat ang saya na nararamdaman ko. Natanggap ko na talaga ang aking 1 million pesos na premyo bilang Grand Draw winner sa 1 to Panalo Part 24 promo na ginanap noong December 27, 2025. Ako si Lina Tumakin, 48 years old, mula sa San Isidro, Talisay City, Cebu, at ako ang ika-76 na milyonaryo ng Bombo Millionaires Club matapos na maswerteng mabunot ang aking entry. Ang gagawin ko po ay ipagparal ko sa aking anak at saka magdagdag po ako ng puhunan sa aking negosyo. Hindi masukat ang kaligayahan na aking naramdaman sa pagtanggap ng biyayang ito. Malaking tulong ito sa aming pamilya. Ang Oracan ang nagdala sa aking tagumpay. Nagpapasalamat ako sa mga product sponsors, lalo na sa Bombo Radio at Star FM sa inyong taus-pusong papromo at papremyo. Sa mga nakikinig at nanonood ngayon, hinihimo ko kayong lahat na makinig sa Bombo Radio at manood din ng mga programa sa Facebook, YouTube, at live streaming at iba pang social media accounts. Basta Radyo, Bombo #1. It's Star FM, it's all for you. Papel nga gina-recycle? Kung madunot ang papel sa landfill, ini ang nag-release ang methane, isa ka greenhouse gas nga may dako nga kontribusyon sa climate change. Gani, ang pag-recycle sang papel ang makareduce ang greenhouse gas emission bangod hindi makalabot sa atmosphere ang methane nga harmful gas. Ang pag-recycle sang isa ka tonelada sang papel ang makasave sang 3,000 to 4,000 kilowatts ang electricity nga konsumo sang average nga 3-bedroom house sa sulod sang isa ka tuig. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Hindi pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Yari ang amazing facts sa tuhoy sa migratory birds sa Pilipinas, ilabi na diri sa Negros. Ang seasonal changes nagaresulta sa shortage sang pagkaon, gani nagasaylo ang mga pispis sa mas mainit nga lugar, agod mas mahapos sa ilang nga makakita sang pagkaon kon winter. Bilang kabahin sang East Asian Australasian Flyway, ang Pilipinas ang ginabisitahan sang migratory birds kada tuig. Ini nga mga pispis ang nagikan sa China, Japan, Siberia, kag iban pa nga bahin sang kalibutan. Ang mga pispis nga padulong sa North ang nagalabay sa Pilipinas halin Pebrero tubtob Abril. Mayara sang masobra 600 ka species ang pispis sa Pilipinas, kag malapit 150 dari ang migratory birds, kaangay sang gray heron, purple heron, peregrine falcon, northern shoveler kag Philippine mallard. Apang reminder mga kabombo, sa idalom sang Republic Act No. 9147 o kon Wildlife Resources Conservation and Protection Act, ginadumilian ang pagdakop,
hunting, pagbaligya o kon pagsagod sang migratory birds. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mo ang nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Connie, ngayagin pasakop, kagatong man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, paghigugma sa isa kahandom. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Hindi ako makaibalo. Kung dala lang sang kahuya ako sa iman kang tao. O kung dala lang sang sensasyon sa mainit nga palad ni Raven. Kani, hindi ko man makuha nga maakig sang dalayon. Pero nainit ko sa kaugalingon ko ah. Gusto ko lang aging pasuripan sa akong mga mata si Raven. Kag hindi ko man siya masita. Tugod makahuluya ay boss niya. Ay, pumatsyag ko. Doon isakan kita ko ni Raven mo. Basi bala kong pansaron sa boss niya. Nga nagyuhanay na kami nga duha. Apang, nga wala man nagpalanindog ang balahibo ko. Sa ginuyatan ni Raven ang kamot ko. Sa baylo,
Dosa na namian man ako sa ginbuhat niya. Kag tubtub subong. Bisa naganda ako sa ila pork barbecue. Dumabatsagan ko pang mainit niya nga palad. Kag, hala, natumtuman ko. Kahumok man sa iya palad. Do pareho man kahumok sang palad ni Mr. Alba. Ay, nga mo sina. Do wala siya natapak ikupod sa boss niya. Kag panulo ko. Dumag-abya ang pagkabigay nila nga duha. Do kakaswa lang sang ila pang hulag. Kagong trabahador lang matuod sa factory si Raven. Dapat, nagadamor man ang kibol sa palad niya eh. Kagdason, wala man sang higgo ang bayo niya. Labaw sa kanan, hindi siya bahok balhas. Ay, ano gito lang posible nga trabaho niya man? May labot bala siya kay Mr. Alba? Ay ano mong kuya man? Ano apektado kuya? Wala man ako sa labot kay Raven? Kaganong labot ko? Kung anong sari sa niya trabaho? Apang mag-abya na kami. Dapat na akong mabalaka eh. Basi kung maging himo ini nga milagro. Kagakuon ko. May bahay na siya sa kasing-kasing ko. Malayan ang pamatsyag mo, Nay? Ay, oo, anak. Gani hindi ako makapanindahan. Ay, kun amo, ako na lang mamakal, Nay, ah. Ilista lang ang mga balaklon ko. Kaya ako nang bahala. Salamat. Nakaabot na din man ako diri sa balay. Ay, kakapoy magpanindahan, ah. Buksan kong pertahan. Ay. Hala. May lalaki nga nagahigda sa amon sofa nga kawayan. Sino pala ini man? Lapitan ko siya. Hala? Si Raven? Kakamuok sang tulog niya, ho. Subong ko lang siya na imutaran. Halin sa tiil, pakadto sa ulo. Maskulado siya. Apang wala ko sa nakita nga, nagagataw nga ugat man lang. Firm ang iya muscles. Kagkakinis pa sa panit niya. Paano ko pa mensaron nga naunat ang panit niya sa trabaho? Sa pag-workout siguro sa fitness machine, pwede pa. Pero, paano naman siya maka-afford sa pag-workout sa gym? Kikamahal sang bayad? Hala, nagmuklat ang niya mga mata. Karagatulog sa ako. Ba? Nagbangon siya, Gulpi. Uy. Kain na ka pa? Ay, nga ari ka. Oras subong sang trabaho, ah. Wala naman sang buluhaton dito, ah. Grabe ka, ha?
Baskog ka sa boss mo? Ginapasugtan ka niyang maglakpat sa bisan oras ang trabaho? Himuson ko na lang ganing pamakal ko ah. Hugasan ko na lang ang mga karne sa lababo. Akit ka bala? Hindi ako magsabat. Gusto mo lang buligan ko ikaw? Ako lang manghugas sa mga karne. Kaysa panulo ko do kapoy kagid eh. Hindi na ah. Ano ka? May ara ka bala? Kaduga painit ka eh. Raven, pwede ba na? Sugiri ako sa matuod. Ano gid ba lang sa isang trabaho mo? Sahi isang trabaho? Nga nakapamangkot ka man sina? Datingala lang ako eh. Wala sa oras ang sulod mo. Kagpermi ka pa nagatambay diri sa kalanan. Apang wala ka man kinasita sang boss mo? In fact, kabuot pa sa iya sa imo. To hindi normal lang mo sina. Sa banta ko lang ha. Ginabuhat ko mo lang sa gustong trabaho ko. Ganyan mo na siguro nga wala sa nagasaway sa akon. Kag wala sa sang masaway. Ay, Han? Daw hindi ka pa magpati. Ha? Kung matuod nga nabuhat mo sang maayong trabaho mo, anong sekreto mo? Nga wala ka man na nagakahigkuan? O kung ginapamalhas man lang? Hinagali. Kuan mo nang... hindi gid man sa production ng trabaho ko, kundi sa opisina. Opisina? Nag-opisina ka? Ha? Ako runner. Runner ako ni boss. Inablang daw messenger. Na, muna. Gani okay lang ang oras ko sa trabaho. Kag wala ako nagakahiguan. Ha? Nga naman. Nagabutig ka. Wala ka nagasugid sang matuod. Abi mo blakon, hindi ako makahangop sa imo. Gali. Pwes, paano mo pathag sa akon kung nga kanipis kag kahumok sa mga palad mo? Pati pa ba lang palad ko? Gina-question mo pa? Tugod isa lang bot silingon sina nga ikaw hindi anad sa trabaho. O kung anad ka gid man, siguro manaming kabuhi mo. Ano gid palang trabaho mo? Anong araw sa pinsar mo? Ang sa pensar ko? Wala gani ako makahibalo. Kung gusto ba lang nga paminsaron ko, nga malain ka nga tawo, o kung hindi gani, malain ang trabaho mo, kay di, wala ka man naghahambal mo. Isa lang na siguro ko, may ginatago ka, Raven. Hindi ako malang yung tao, Connie. Inakunta niyang itanong mo sa pinsa mo. Mahimo nga
Nga wala mo ba ako makilala sa lubos? Abang hindi ako malain nga tao. Ang tanan nga tao, may matarong nga magtago. Hindi ba lakon? I admit, wala matuod ako nangin tampad sa imo. O kung kay nanay mo. O kung sa ila ni Tami kag ni Ada. Apang isa na ang gusto ko patihan mo. Hindi ako malain nga tao. Say mo joint effort lang ina. Kung magbuligay ka mo ni Raven, ini malayo nga mag-asenso ang kabuhi ninyo. Ada, mag-abyan lang kami ni Raven. Period. Isang customer nga nagakalaon. Kagkadamo sa nagalinapta nga mga barbecue sticks, kag mga butilya sa ilim nun. Ang mahi pa siguro, amat-amato na naton panghimos. Sige na, para makapahuway ka na. Pero wala ka pa nakakaon. Ang maayo pa, karika, pakaon na kita. Mas maayo kung tapuso na natin ang pagpanghimos. Antes kita magkaon, para wala sang problema. Pero... Kung gusto mo, magpungko ka na lang, ha? Ako na lang ang mag-idog sa mga lamesa, kag magpangplaster sa mga basiyo sa beer sa bulutangan sini. Naluoy ako maglantaw kay Raven. Nagkaibad ako. Nakapoy na siya. Apang padayon na niya pagpanghimos. Ang maay pa. Ihanda ko na lang pagkaon namon para makakaon na kami kung tapos na siya panghimos. Wala ka pa ginagutom? Medyo na. Ginahimas niyang tiyan niya. Ay, kaon na bala? Kaya mo lang yun ang masweldo ko sa imo. Madali lang ha. Kaya masukad ako Dungan na lang kita panyapon. May plano ka ba lang magpa-adapt sa amon? Pwede ako. Ang balon ko si nanay Total,
mapisan ka man. Hindi man kami siguro mapirdi sina. Kagisa pa, hindi ba galituod? Nga hindi ka anad sa mga ulo brown sa sulod sang balay? Siguro, manamigid man ang panit mo, no? Kani, bisa nag-obra ka, wala ginakibol ang kamot mo. Pati joke lang na Raven ha. Ay, sorry gali ka ina ha. Okay lang. Sigurado ka bala? Ngini ka pagpangitaon sa mga kaupod mo sa inyo balay? Hindi. Hadad na sila sa akon eh. Ang tuwad. Doon di ko naman gusto nga papaulion siya. Hindi ko lang makampal siya. Eh siguro, bilog agabi ko nga panamdumon kung bala. Nakapauli siya. Nga wala sang problema. Kaya ti, gabi na katama. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Connie, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan, paghigungan sa isa kahandong, sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday. Tugang nga risgo sa ikaayong lawas, ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Climate change ang nagapalala sang water scarcity kag water-related hazards, kaangay sang drought o kung tigilinit, bangod ang nagasaka nga temperatura ang nagaapekto sa precipitation patterns o kung pagulan kag sang bilog nga water cycle. Apang nakaibalo ka bala nga masobra 2 ka bilyon ka mga tawo sa bilog nga kalibutan ang wala sang access sa safe drinking water subong, kag ginalauman nga magasaka pa ang ini nga numero bangod sa climate change kag pagdamo sang populasyon. 0.5% lamang sang tubig sa kalibutan ang usable kag available fresh water. Kalabanan nga fresh water ang ginagamit sa agriculture. Apang apektado pa ini sang climate change. Sa nakaligad nga 20 ka tuig, ang terrestrial water shortage nga ginalakipan sang soil moisture, snow kag ice ang nagnubo sang 1 cm kada tuig, gani nagaapekto sa water security. Bangod nagasaka ang global temperatures, nagasaka man ang moisture sa atmosphere. Ang resulta, mas nagadamo ang bagyo kag nagadamol man ang ulan. Apang mas nagalala man ang dry spell o kuntig ilinit. Bangod mas madamo ang tubig nga naga-evaporate halin sa duta kag nagakambyo ang global weather patterns. Gani kon maglala paggid ang global warming, mas magasako paggid ang tigilinit, pagbaha kag iban pa nga kalamidad nga nagahalit sa kabuhi kag propiedad sang mga tawo. Save
water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga extraordinary wonders sang plant kingdom. Extraordinary bangod ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kagalapat nga ang isa ka klase sang sini nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldii. Nagadangat sa isa ka metro o kung 3.3 feet ang kalaparon sini kag nagabuga tubtub 11 kilograms o kung 24 pounds. Tuman katahong tulokon sang sini nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red nga may distinct white spot, apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos o kung nadunot nga karne, rason nga ginhayuan bilang the corpse flower bangod sang iya nga foul odor. Hindi kaangay sa iban nga bulak nga nagatiner ang pagbloom sini sa sulod sang pila ka mga inadlaw o kun simana. Ang Rafflesia nagapamukadkad sa makadali gid lamang kag amat-amat na inigilayon nga malaya kag madunot. Parasitic plant ang Rafflesia, daw kaangay ini sa parasite nga nagasalig lang sa iban nga tanom, drawing its nutrients directly from its host. Nakaibalo-bala kamo nga may bakitan nga bulak nga Rafflesia sa Panay, sa tiilan sa Mount Mapula kag Mount Taripis sa Igbaras, Iloilo, kag subungman sa mga kabanwahanan sang Leon, San Joaquin kag Miagaw. Ang ngalan nga Rafflesia ginsunod sa ngalan sang founder sang Singapore nga si Sir Stamford Raffles, isa ka British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subongman sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day. Florete Pawn Shop and Jewelry nga may sanga sa Dalan Guangco, Aldeguer, Terminal Market, SM City, Robinsons Iloilo, Robinsons Haro, kag Plazuela de Iloilo. Nagadulong sa inyo sang Hot Panawagan!
Philippines Standard Time, matrantaya sa 6 minutos sa nakaligad sa atak ng alas 10 sa aga. Ginapanawagan kay Ronaldo Tugonon Adok. Ronaldo Tugonon Adok sa 25th Street, Calamba, Capital Subdivision, Barangay 1, diri sa siyudad sang Bacolod. Ang imong national ID gin-turn over diri sa Bombo Radio Bacolod padaglang claim sa tion sang office hours. Sa liwat, Ronaldo Tugonon Adok sang 25th Street, Calamba, Capital Subdivision, Barangay 1, City of Bacolod. Ang imong national ID gin-turn over diri sa Bombo Radio Bacolod padaglang claim sa tion sang office hours. Ginapanawagan man kay John Oliver Afable Makiplanta. John Oliver Afable Makiplanta, ang imong national ID gin-turn over diri sa Bombo Radio Bacolod padaglang claim sa tion sang office hours. Ginapanawagan sa sinuman nga nakakita sang wallet nga nagaunod sang driver's license, ATM card kag kwarta nga ginapanagyahan ni Alberto Rosales. Ina siya ang nadula diri sa siyudad sang Bacolod sang Marso 2 sang aga kay nawigit sa dalan. Sa sinuman nga nakakita padaglang turnover diri sa Bombo Radio Bacolod ukan mag-contact kay Alberto Rosales sa cellphone number 0909-866-0095. Sa liwat 0909-866-0095 kay tamagid ka importante. Ginapanawagan sa sinuman nga nakakita sang bag nga nagaunod sang duha ka cellphones kag cash nga 600 pesos. Ina siya ginapanagyahan ni Michelle Sancho. Nadula sang Pebrero 7 dira sa Tiangge sa Purok Pine Tree, Barangay Bata, Bacolod City. Padaglang turnover diri sa Bombo Radio Bacolod ukan mag-contact kay Michelle Sancho sa cellphone number 0912-806-6331. 0912-806-6331. Kaya ang tang-iya willing gid nga maghatag sang reward ukan maggawad sang nasambit nga mga cellphones. Ang nagapanawagan Michelle Sancho sang Poroca Pine Tree, Barangay Bata, siyudad sang Bacolod. Ginapanawagan sa sinuman nga nakakita o nakahibalo sang ginahamtangan subong ni Jerry Araiz Sr. Jerry Araiz Sr., 58 anyos, residente sang Purokbino, Barangay Uringaw, Kabangkalan City, Negros Occidental. Bangod siya ang namising. Siya ang uli nga nakitan nga nagalakat sa karsada dira sa Barangay Hilamunan, Kabangkalan City sang Pebrero 16, pasado las 9 sang gabi, hapang way na siya pauli hasta subong. Sa sinuman nga mayaran sang impormasyon sa kahimtangan o kung ginahamtangan subong ni Jerry Araiz Sr., palag mag-contact sa iyang pamilya sa numero 0930-0414412, 0930-0414412, o kan magbilin sang mensahe sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod. Pangitaon lang ninyo sa Facebook ang Bombo Radio Bacolod. Meray na siya sang blue badge aban ang official page sang Bombo Radio Bacolod. Ginapanawagan kay Salvacion Alipater Ilisan. Salvacion Alipater Ilisan, ang imong SSS ID gin-turn over diri sa Bombo Radio Bacolod. Ginapanawagan man kay Pablito Samiliano Antopina. Pablito Samiliano Antopina sang San Venancio Bulad, Isabela, Negros Occidental. Ang imong voters ID gin-turn over diri sa Bombo Radio Bacolod para claim sa tion sang office hours. Ginapanawagan sa sinuman nga nakakita sang Liave sang Mitsubishi Mirage na siya color black. Ginapanagyahan ni Leia Rodriguez nadula dira sa Silay City. Sa sinuman nga nakakita o kanakapulot paliog lang turnover diri sa Bombo Radio Bacolod o kon sa traffic section sang Silay City Police Station o kon mag-contact sa tag-iya nga si Leia Rodriguez
Sa cellphone number 0930-128-3449. 0930-128-3449 kay tamagida ka importante. Ginapanawagan kay Teresita Shanson Perez kag Mamerto Perez sang Barangay 6 Isabela Negros Occidental ang inyong senior citizens ID gin-turn over diri sa Bombo Radio Bacolod paluglang claim sa tiyon sang office hours. Ginapanawagan man kay Romeo T. Dalompinas sang Asyanda Biniquil, Barangay Gintubhan, Isabela, Negros Occidental. Ang imong UMID ID, UMID card nimo ari diri sa Bombo Radio Bacolod paluglang claim sa tiyon sang office hours. Ginapanawagan kay Vicente Salmo Jr. dira sa Poroclerio, Barangay Takuling, Bacolod City o kung dira ka man sa Hinigaran. Palug magkadto gilayon sa Public Attorney's Office, Hall of Justice diri sa Bacolod, magud tamagid ka importante. Sa sinuman nga nakabati sa sining panawagan kag nakakilala kay Vicente Salmo Jr. dira sa Poroclerio, Barangay Takuling, Bacolod City o konderaman siya sa Banwa sang Hinigaran, palihog pahibalo sa iya angot sa sining panawagan. Ang nagapanawagan Attorney Tricia May S. Castillo sang Public Attorney's Office diri sa syudad sang Bacolod. Subong man ginapanawagan kay Wilmar Mangubat Pabilio sang Poroclerio, Barangay Takuling, Bacolod City. Subong man Christian Esmalia sang Barangay Mandalagan, palihog magkadto gilayon sa Public Attorney's Office sang Bacolod bangod tamagid ka importante. Sa sinuman nga nakabati sa sining panawagan kay nakakilala sa kay Wilmar Mangubat Pabilio kag Christian Esmalia, palihog pahibalo sa ila o kung sa ilang pamilya. Ang nagapanawagan na Public Attorney's Office diri sa may syudad sang Bacolod. 44 minutos na kaligad sa tak ng alas 10 sa aga, amoy aton nga mga hot panawagan sa sining oras. Sa masunod nga 30 minutos, tugang nga hot panawagan dulong gihapon sa inyo sang R. Florete Pawn Shop and Jewelry nga yara na subong sa Plazuela de Iloilo, Diversion Road, Mandurriao, Syudad sang Iloilo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alaala ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la vida. I thought you will
Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang hapon po sa inyong lahat mga giliw naming tagapakinig. Narito na naman kami upang bumati at magpasalamat sa inyo sa inyong walang sawang pagtangkilik sa lahat ng dramang ginagawa namin dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions na inihahandog naman sa inyo ng #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. At ngayon, ating ipagpatuloy pakinggan ang naisadulang kwento sa buhay sa recuerdo ni Jamila na kanyang idinulog sa ating dulang Recuerdos de la Vida. At ito ang mga kasunod na kaganapan sa buhay ni Jamila. I have loved you more than... Natutuwa ako nang sinabi ni Berting na nandito ka, Jamila. Pero hindi ko inasahan na kasama mo si Camila. May dapat po ba kayong ikagulat? Mahal ko po si Jamila. Camilo? Narito po kami dahil may mahalaga kaming sasabihin sa inyo. Sigurado ako. At malamang hindi alam ni Gorion na magkasama kayong pumunta rito. Tayo-tayo lang dapat pong mag-usap. Matapang kang nagsasalita. Paumanhin ho. Pero totoo ang sinasabi ko. Camilo, payagan mong ako lang makipag-usap kay Tata Alfonso. Nakikiusap po ako sa inyo. Alam ninyong may nobyo ako. Sana'y maghanap na lang po kayo ng iba. Ano ang sinasabi mo? Pareho tayong lalaki. Kayo'y nakakatanda at mas marami ka ng karanasan. Marahil, mas malawak na ang inyong pag-unawa. Ngunit, mahal na mahal ko po si Jamila. Totoo ang lahat ng sinabi mo. Ngunit masakit sa akin ang huli mong sinabi. Ako na pong makiusap sa inyo. Alam kong kapag nalaman ni tatay ang pag-uusap namin ito, natin, baka hindi lang galit ang abutin ko. Matitiis ba niyong na pilitin niyong mapangasawa si Jamila? Kahit alam niyong may ibang nagmamay-ari na ng puso niya. At baka mapahamak pa si Itay Goryo. Camilo, alam kong gusto mong gisingin ng konsensya ko. Totoo po. Ang tunay na pag-ibig ay hindi makasarili. Mm-hmm. Hindi rin kayo magiging masaya kung ipipilit nyo. Huwag mo sanang sagutin ng ganon si Tatay Alfonso, Camilo. Wala yun sa akin, Jamila. Hindi ako galit sa inyo. Maraming salamat kung ganon.
Alis na po kami. Sandali lang. Maaari bang kami muna ni Camilo ang mag-uusap, Jamila? Lalaki akong nakikipag-usap. Matanda na ako at kaya kong panindigan ng mga salita ko. Isa lang ang kondisyon ko, Camilo. Ano man ang pag-usapan natin, hindi makakarating ito kay Gorya. Salamat po. Ngunit alam kong may nais kayong sabihin sa akin na ayaw niyong marinig ni Jamila. Nasa iyo yan kung sasabihin mo sa kanya. Ang mahalaga, may labas ko ang nararamdaman ko habang tayong dalawa lang ang nag-uusap. Ikaw mismo ang nagsabi na ang pag-ibig ay hindi makasarili. Marunong itong magsakripisyo. Mang Alfonso? Handa ka bang magsakripisyo para sa kapayapaan at kaligayahan ng babaeng mahal mo? Parang nauunawaan ko ng ibig yung sabihin. Mahal na mahal namin ang isa't isa ni Jamila. Nasa akin ang kaligayahan niya. Hindi ka mabubuhay sa bugso lamang ng pag-ibig, Camilo. Nanlalamig ang kamay mo, Jamila. Mukhang kinakabahan ka. Camilo, Bakit ka umiiyak? sana hindi na lang tayo pumunta sa kantinang ito. Paano kung napansin ni tatay na nandito tayo? Magwawala sa bahay kapag malaman niyang nakipagkita ako sa iyo. Alam kong malalaman din niyang magkasama tayong pumunta upang makipag-usap kay Mang Alfonso. Hindi ba nangako ka sa akin? Jamila, Ano ba ang pinag-usapan ninyo? kahit mahinahon siyang nakipag-usap sa akin, tigas iyon sa isang matandang katulad niya. Pero nararamdaman kong ipinahihiwatig niya na siya ang makakapagbigay sa iyo ng magandang buhay. Kahit gaano pa siya kayaman, hindi kita ipagpapalit sa kanya. Hindi ko ipagpapalit ang pag-ibig ko sa iyo, Camilo. Hay! Mabuti at dumating ka na. Saan ka nang galing, ha? Babae ka? Tay, Bakit hindi mo sinasagot ang tanong ko? Saan ka nang galing? hindi ko po sana gustong magsinungaling, pero... Ayoko ng paligoy-ligoy. Kanina ko pa nalaman na wala ka sa bahay. At hinanap kita. Hindi kita nakita sa bahay ni Masang. Huwag mo akong lokohin dahil mapapasama ka sa akin. Tay, opo, nakipagkita ako kay Camilo. Walang iya ka! Tay! Saan ka dinala ng lalaking yun, ha? At ano ang ginawa niya sa'yo, ha? Sumagot ka! Mabuti naman at lumabas ka. Kailangan natin magtoos. Kumal muna kayo para makapag-usap po tayo ng ayos. Mang Goryo. Hey, huwag mo ko utusan, ha? Wala akong dalang armas. Kahit malaki ka. Hindi kita atrasan. Pwede po bang sa loob na lang po tayo mag-usap? Nakakaya naman po sa mga Sa'yo, ha? Hindi mo ako maloloko! Kung hindi po kayo maniniwala, handa po akong pakasalan si Jamila. Ano? Walang yaka! Mang Goryo, aray ko.
Ay, kumanti ka! Ha! Huwag kang duwag! Hindi ko po kayo kayang saktan. Nirerespeto ko po kayo. Pero sana, huwag na niyo akong saktan muli. Kung may gusto po kayong sabihin, doon na lang po tayo sa loob ng bahay. Nakakaya po sa mga kapitbahay. Wala pa si tatay. Napakatindi ang galit niya. Dahil sa hinala niya kay Camilo. Mahapdi pa rin ang pisngi kung sinampal niya. Ngayon lang niya ako sinaktan ng ganito. Ano na kaya ang nangyari sa kanila? Sana hindi niya sinaktan si Camilo. Pero, bakit wala pa siya? Ay, paano kung lasing na naman siyang dumating? Hey! Hey! Kahit malaki ka, hindi kita atrasan, loko-loko. Si tatay. Tay. Sinubukan pa akong sagutin ni Camilo. Ayun! Sinuntok ko siya. Lasing na kayo, tay. Ituloy niyo pang pag-iinom dito. Huwag mo akong pakialaman, Jamila. Mag-usap tayo. Ha? Tay, nagkakamali kayo. Walang ginawang masama si Camilo sa akin. Saan kayo pumunta, ha? Bakit hindi ka sumasagot? Gusto mo bang sampalin kita ulit, ha? Bakit po kayo ganyan? Ang lupit niyo naman sa akin. Dahil lang ba sa gusto niyo kung ipakasal sa matandang yon? Hey, ayokong basira ang mga plano ko. At kung si Camilo ang hahadlang, ay, ipapakulong ko siya. Tay. Hindi naguryo ang pangalan ko kung hindi ko matutupad ang sinabi ko. Tandaan mo yan, Jamila. Salamat at hindi mo siya ginantihan, Camilo. Mahal na mahal kita. Ayokong kamuhian mo ako. Lasing si tatay nung dumating. Pero nagpatuloy pa rin sa pag-iinom. Mas mabuti nang makausap natin siya. May hinala siya sa atin. Naiiyak ako kapag naalala ko ang nangyari sa atin. Paano kung... Huwag ka mag-alala. Handa akong pakasalan ka. Hindi ang matandang Alfonso na yon ang magpapakasal sa'yo. Hindi papayag si tatay, kaya natatakot ako. Kapag malaman niya na nag-usap tayong ganito, magagalit yun. Ay, sasaktan niya ako. Baka sampalin niya ako ulit. Akala ko po inay, tulog na po kayo. Kaya lumabas ako sandali. Bakit gising pa rin po kayo? Nag-aalala ako, anak. Baka maabutan kayo ni Goryo na nag-uusap ni Jamila. Paano kung saktan ka niya? Lasing daw po kagabi yung tatay niya. Sige. Pumasok ka na sa kwarto mo at magpahiga ka na. Iniisip ko pa rin po inay ang napag-usapan namin ni Jamila. Nag-aalala po ako kung anong gagawin ni Mang Goryo kapag nalaman niya magkasama kami at ay pag-usap kami kay Tandang Alfonso. Kung may balaman silang hindi nila gusto, siguradong magagalit si Goryo sa iyo. Ang akala ko nga po pagkatapos namin makipag-usap kay Tandang Alfonso, maunawaan niya ang tunay naming pagmamahalan. At di niya na itutuloy ang balak niya. Ay, nako.
Ang kinatatakutan ni Jamila, baka magkasundo si Mang Goryo at si Tandang Alfonso tungkol sa kasal nila. Kapag nangyari yun, wala ka nang magagawa. Paano kung hindi ikaw ang gusto ng ama niya para sa kanya? Napakalasing ninyo kagabi, tatay. Kaya hindi ko muna nga kayo ginising para sa kape. Kasalanan niyo ni Camilo ito. At ipinaalala mo pa ang pagsagot mo sa akin. Hindi pa kami tapos na mag-usap ng lalaki yun. Eh, maghilamos muna kayo, tay. Maligo kayo para mahimasmasan kayo. Alam ko, nahihirapan kayo dahil sa pag-inom ninyo. Kung hindi ko maabutan si Alfonso mamayang gabi, ako ang pupunta sa kanya bukas. Kailangan lang mapag-usapan ang kasal niyo. Oh, ano? Ha? Hindi mo na mababago ang desisyon ko. Maliwanag ang sinabi ko, ha? Dumaan ako sa bahay ninyo pero wala ka naman doon. Mabuti at nadatnan kita dito sa bukid. Katatapos ko lang mag-araro sa pagitan ng mga tanim kong mais. Masyado na kasing makapalang damo. Maaga ko rin itinanim ang mga mani sa pagitan nito. Oh, nakakahiyaman ako ang pumunta dito. Pero kailangan kitang makausap kasi. Ano bang sinabi ng tatay mo? Kanina pa nga, sinabi niyang kapag hindi siya nadalaw ni Tay Alfonso, siya daw ang pupunta roon. Hindi kaya pag-usapan nila ang kasal niyo para matupad ito? Hindi lang yan ang kinatatakutan ko. Paano kung pipilitin ako ng tatay na magpakasal kay Tandang Alfonso? Papayag ka ba? Sabihin mo lang at magtatanan na tayo. Ano? Kung sasama ako kay Camilo, kung magtatanan kami, lalo lang magagalit si tatay. Pero, paano naman kung ipapakasal ako ng di oras kay Tandang Alfonso? Hindi ko naman mahal yung taong yun. Paano kung mapilitan ako? Ano kaya gagawin ko? Wala mang magawa. Wala na akong magagawa. Kung ipilit ni tatay ang gusto niya, paano na? Wala bang tatay mo, Jamila? Hindi po siya dumadating. Akala ko nga po pumunta siya sa inyo. Sinabi niyang kung hindi kayo makapunta, siya ang pupunta roon. Pagkatapos naming nag-usap ni Camilo, hindi ako nawalan ng pag-asa, Jamila. Akala ko po ba, nag-usap kayo ng maayos? Oo. At hindi ko sasabihin ang buong napag-usapan namin. Pero nanatili ang matibay kong hangarin na pakasalan kita. Pero hindi ko kayo mahal. Kapag kasal na tayo, Jamila, matutunan mo rin akong mahalin. Mukhang napipilitan akong sumama kay Camilo kapag ganito. Ano kaya gagawin ni tatay kung malalaman niya yun?
Mga kaibigan, abangan bukas ang karugtong ng naisadulang sulat sa rekwerdo ni Jamila na kanyang idinulog dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog naman sa inyo ng number 1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! In love with you till the end.